Jesus is the way, the truth, and the life. His banner over me is love. Jesus is the way, the truth, and the life. His banner over me is love. Jesus is the way, the truth. Nakapsot na piano. His banner over me is love. Oh, next. Jesus is the shepherd. Oh, shepherd. Shepherd. Kasi day kami, the shepherd, kit-kitan na, di kita sheep. And we are, like this, we are the sheep. Okay, the purpose na, the detail na, yeah, sheep. Okay, ready? Jesus is the shepherd, and we are the sheep. His banner over me is love. Jesus is the shepherd, and we are the sheep. His banner over me is love. Jesus is the shepherd, and we are the sheep. His banner over me is love. His banner over me is love. Next, Jesus, come on, Jesus is the vine. Vine, kasto yan, puon. And we are branches. Kasi ano branches? Ito nga branch. Okay, ready? Jesus is the vine and we are the branches. His banner over me is love. Jesus is the vine and we are the branches. His banner over me is love. Jesus is the vine and we are the branches. His banner over me is love. His banner over me is love. Bigsan nyo, kanta. Nakapsot, Diyan tayo, maminsampay. Okay, bigsan nyo. Ready, sing. Jesus is the vine, and we are the branches. His banner over me is love. Jesus is the vine, and we are the branches. Jesus is the vine, and we are the branches. His banner over me is love. His banner over me is love. Okay, get a partner. Come on, get a partner. Pangalagay partner yung kasango yo. Alright? And then, we'll sing, I love you and you love me. O, dua kayo. Dua kayo. Isuro yung aminan. Hindi kayo le. Oh, kasta. Okay. Kasta. Talong kayo nukwan. Okay. Sige, ready? Sing now. I love you and you love me. His banner over me is love. I love you and you love me. His banner over me is love. I love you and you love me. His banner over me is love. His banner over me is love. Tingnan tayo man di amen. Tingnan di amin na sanctuaries tayo. Okay? Key coordinators, key people, turn on the mic when it's your turn. Alright? Mangrugi tayo ijay bakara, di bakara. Amen? Amen, kids? Nakapsot. Paminsan pa. Tingnan di lobing nga. Amen? Come on. Say, Amen. Nakapsot. Di kayo samot na migat. Ano pinamigat yo? Okay, maminsampay. 1, 2, 3, go! Ayun. Narinig nyo ba? Narinig? Nangagyo? Okay, let's go to pasukin. Pasukin. Amen, pasukin. Pasukin, sound check, pasukin. Okay. Awan. Karwan. Oh, 1, 2. Karwan. Amen. 1, 2. Saya ba? Yung mga ano natin, go, please stay in place. Mga key people, stay in place.
Alright. Dingras. Dingras. Amen ba? Wala, hindi marinig. Magkaawan input tayo dito. Okay? Let's sing one more song. The Love of Jesus. Kita nyo man, AB. Communicate. Nawan na sound piano. Okay, ready? The love of Jesus, sing now. The love of Jesus, sweet and marvelous, the love of Jesus. And marvelous, the love of Jesus, sweet and marvelous, oh, wonderful love. Higher than the mountain, deeper than the ocean, wider than the universe, oh, wonderful love. Umuwi mo lang, DJ. Bigsan nyo, ha? Let's sing Tagalog. Napakatamis ang pag-ibig ni Jesus, napakatamis ang pag-ibig ni Jesus, napakatamis ang pag-ibig ni Jesus, oh, napakatamis. Mataas pa sa bundok, malalim, kaysa dagat malawak, pa sa mundo, oh, napakatamis. Dinggan tayo di amen, di Dingras, kung nandyan na. Dingras, amen. Before we sing the Ilocano translation. Meron na? Wala pa? Wala pa. Okay? Ilocano. Nakasamsamit, ayat ni Jesus. Nakasamsamit, di ayat ni Jesus. Nakasamsamit, di ayat ni Jesus. Oh, nakasamsamit. Nangatong ngem-ti bantay na uneg, ngem-ti baybay na lawang, ngem-ti lubog, oh, nakasamsamit. Oh, yun yung mga bata sa Karwan. Amen, Karwan? Karwan? Amen? Ang dami nila. Palakpakan natin. Okay. Dito ba, amen? Amen, brother. 1, 2, 3, go. Ayun, very good. Very good. Hintay, di Lawag. Lawag. Okay, HBB sa Lawag City. Amen? Very good. Okay. Jayqua, pasukin, main sanctuary, pasukin. Yeah, nada. All right. Sino pa ba nandyan na mga sanctuaries natin joining us? Vintar. Amen. Ayun, palakpak. Amen. Meron tayong sa Nicolas? Wala pa? Ayun, go ahead. Okay. May sabay ang kanta. I've got peace. Okay? I've got peace like a river. I've got peace like a river. I've got peace like a river in my soul. Hallelujah. I've got peace like a river. I've got peace like a river. I've got peace like a river in my soul. I've got love like an ocean. I've got love like an ocean. I've got love like an ocean in my soul.
Hallelujah, I've got love like an ocean. I've got love like an ocean. I've got love like an ocean in my soul. I've got joy now. I've got joy like a fountain. I've got joy like a fountain. I've got joy like a fountain in my soul. Hallelujah, I've got joy like a fountain. I've got joy like a fountain. I've got joy like a fountain in my soul. Lahat. Kayang-kaya nyo yan. Okay? Lahat. Ready? I've got peace, love, joy like a river. I've got peace, love, joy like an ocean. Peace, love, joy like a fountain in my soul. Hallelujah. I've got peace, love, joy like a river. I've got peace, love, joy like an ocean. Like an fountain in my soul. I'd like to teach you a song. Okay? Agalwad ka. Title na. Agalwad ka, sika mata. Okay, i-video man ni Pastor John. Alam man yung video. Oo. Si Jesus ang daan sa kalangitan. Okay, follow ha. Sa kalangitan, si Jesus ang daan sa kalangitan. Masaya kailanman. Okay? Oh, sige, follow after me. Si Jesus, come on, louder. Si Jesus ang daan sa kalangitan. Masaya magpakailan paman. Jesus ti dala ni Lucano, ni Jesus ti dala, Ama panlangit, Ama panlangit, Ama panlangit, ni Jesus ti dalan, Ama panlangit, naragsak, naragsak. Okay, go ahead. Alright, Tagalog, ready? Sing. Si Jesus ang daan sa kalangitan, sa kalangitan, sa kalangitan. Si Jesus ang daan sa kalangitan, masaya. Okay, Lucano. Ni Jesus ti dalang, Ama panlangit, Ama panlangit, Ama panlangit. Ni Jesus ti dalang, Ama panlangit. Naragsak, naragsak. Pag-usap pa yan, di Lucano. Ni Jesus, piksan nyo, ni Jesus, tidalan, mapanlangit. Okay, one more time. Ilocano, sing now. Ni Jesus tidalan, mapanlangit, mapanlangit, mapanlangit. Ni Jesus tidalan, mapanlangit, naragsak, naragsak. Next, si Noah ay gumawa ng arka. Muy, di dyan nga istorya. Ni Noah nagaramit ti dakkel nga. Well, tapos nagbagyo, di ba? Okay, si Noah ay gumawa. Si Noah ay gumawa. Ready, sing. Si Noah ay gumawa ng arka. Si Noah ay gumawa ng arka. Si Noah ay gumawa ng arka. Inutusan siya ng Diyos. Bumuhos ang ulan at bumaha. At bumaha. Bumuhos at bumaha. Ang arka'y palutang-lutang. Kaibigan, kaibigan ni Noah ay nasa pukaw. Pasakay naman, malulunod na kami. At sabi ni Noah ay hindi pwede. Ang arka
ay sarado na. Maminsampay. Anda nakastrega na ta nakasira J. Arkan. Ayan. Okay, maminsampay. Sino ang gumawa ng arka? Sino ay gumawa ng arka? Sino ay gumawa ng arka? Inutusan siya ng Diyos. Bumuhos ang ulan at bumaha. Bumuhos ang ulan at bumaha. Bumuhos ang ulan at bumaha. Ang arka'y palutang-lutang. Kaibigan ni ay nagsabi. Sabi, pasakay naman, malulunod na kami. Sabi ni Noah ay hindi kwento. Ang arka ay sarado na. Okay, let's pray. Bow your head. Close your eyes, put your hands together, and pray with me. Dear Lord, agyamang kami, iti daytoy nga bigat. Isalunat, ired ken pigsa, ken amin, nga panangipaay mo, dagiti kasapulan mi. Idaydayaw da ka, agyamang kami. Bendisyonam nga rod, iserbisyo mi, ita nga bigat. Ipastor mi, imensahe, kenda kami amin. In Jesus' name. Amen. Palakpakan natin. Okay. You may be seated now. Tumakdir tayo amin, kakabsat. Let's sing that song, Ang Pag-ibig ni Kristo ay Dakila. Alright? Ang pag-ibig ni Kristo ay dakila, hindi ahahayag ng kanyang salita at naranasan ng bawat nagtiwala sa kanyang masaganang biyaya. Oh, hallelujah, sa tagapagligtas, kanyang pangalan ay ating itaas. Paglingkuran siya ng buong sikap, dahil sa pag-ibig niya wagas. Please sing the second verse. Greet your seatmate and say, good morning. Ato di pagyamanan tayo ti Apo. Amen? Let's sing the second verse now. Ready? Ito ay kanyang itinagumi ng lahat tayo ay bawat salamin. Dinis niya ang bait ng ilahi hanggang sa buhay niya ay magiting. Oh, hallelujah, amen, sa tagapagligtas, kanyang pangalan ay ating ilas. Paglingkuran siya ng buong sikap, dahil sa pag-ibig niya wagas. Third verse. Ang pag-ibig ni Kristo ay walang hanggan, hindi kumukupas. Amen? Come on, sing! Lalong umaagap sa bawat panahon, hanggang sa pilit natin ang Senyor. Oh, hallelujah, sa tagapagligtas, kanyang pangalan ay ating itas. Paglingkuran siya ng buong sikap, dahil sa pag-ibig niya wagas.
God, iti ayat, iti apo. Okay? Our next song, Salamat Aking Panginoon. Salamat Aking Panginoon. Chorus now. Sing now. Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinakaloob. Buhay ko'y sa iyo at iniyaran. Ika'y mahalin at buong puso, panlilingkuran. Kung aking isipin, sakripisyo mong dakila, buhay mo'y ibinigay, sa krus ika'y namatay. Kung ika'y tinanggap ko, ako'y iyong ililigtas. Salamat, salamat sa dakila mong pagmamahal. Amen. Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinakaloob. Buhay ko'y sa iyo aking iyalay. Ika'y mahalin at buong puso, paglilingkuran. Second verse. Sa aking paglalakbay, salita mo ang aking gabay. Pangako mo'y aking lakas sa lahat ng landas. Maging sa pagsubok, ako'y iyong pinapatibay. Salamat, salamat, tunay kang matapat. Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinakaloob. Buhay ko'y sa iyo aking iyalay. Ika'y mahalin ang buong puso, chorus. Singan. Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinakaloob. Buhay ko'y sa iyo aking iyalay. Ika'y mahalin ang buong puso, paglilingkuran. Ika'y mahalin ang buong puso, paglilingkuran. Amen. Next one, Culture Blessing Ilocano. Okay? Sa atin ito isarno di English na. Amen? Bilangan tayo di adong ayat, bendisyon ken parabor iti apo. Amen? Amen. Okay, first now, nutim nagbiag gumadanakan ka, ketang ano butigo kenata, lagi perti parabor gusti kenta, arung ayat ko pa ay nakakita, di ayat na ikabilangin, Diyos doon na ikakita, di ayat na ikabilangin, dakila doon na ikakita. Second. Dahil kananan ketang saksubo, toros, di ayat na ikabilangin, Diyos doon na ikakitain, di ayat na ikabilangin, dahil doon na ikakitain. Tawag mga ladies, sing
the third verse now. Ladies, sing now. No ganito gagawin na ba? Louder. Lagi pemayat ka, itiwa ka, ito langit ikwa. Everybody! Iayat na ikabilangan, Diyos, dumo na ikakita. Iayat na ikabilangan, dahil na dumo na ikakita. Okay, lahat naman ng mga men on the last verse na. Ready? Gapo na anulit na ang munsungin, di ka anda ng Diyos ikatumakinig. Lagi pemayat ka diyan sa day, andakin ka ikang bunggunan. Everybody! Di ayat na ikabilangin, Diyos tumo na ikakita. Di ayat na ikabilangin, dahil na na ikakita. Okay? May kakantante di English, magibaga ka man kadeta kaabay mo ti may nga blessing nga natanggap mo kan apo itang alawas. Come on. Just one blessing. Maybe answered prayer. Blessing through trials. Kunang kingkwana kasti tirogina, I praise God for my agyaman ti apo. Okay? Praise the Lord. Now let's sing the English. Ready? Okay, English. Ready? First verse. When upon life's billows you are tempestuous, when you are discouraged thinking all is lost, count your many blessings and one by one, and it will surprise you what the Lord has done. Count your blessings, take them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your take them one by one. Count your many blessings, see what God. Second verse. Come on. By one, count your many blessings, see what God has done. Third verse. With their lamps and gold, think that Christ has promised you His wealth untold. Count your many blessings, for reward in heaven or your home. Count your blessings, take them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, take them one by one. Count your many blessings, see what God has done. Amen? Okay, remain standing for the reading of the Word of God. Iyatan tayo nga pa, Pastor. Kat kas sitatakder tayo, alaan ti digiti Biblia tayo, kat makipaglukip kayo kanyak. Iti may ka sa nga gasot, o 45 nga kapitulo, iti libro, iti Salmo. Psalms chapter 145. Alright, Psalms 145. If you are there, say amen. Okay. Basahin kada kayo iti may kasangapulo ket 4 bersikulo aging iti 20 ket maysa. Psalm 145 verses 14 down to 21. Ket kasto iti kunana. Iti apo saranayen na amin amatwang, ken bataken na amin dagiti maparukob. Dagiti matmata dagiti isu amin agururay da ken ka, ket itdem kadakwada ti taraunda iti maitutup at tiyempuna.
Inyukrad mo ti imam ket pinennek mo ti tarigagay ti tunggal maysa nga nabiyag. Ti Apo nalinteg kadagiti amin na daldalan na ken santo kadagiti amin nga aramid na. Ti Apo asideg kadagiti amin nga umawag ken kuana kadagiti amin nga umawag ken kuana iti kinapudno. Tungpalin nanto ti tarigagay digiti agbuteng ken kuana denggen nanto met ti ikisda ket isalakan nanto ida. Iti Apo sa lakniban na amin dagiti agayat ken kuana ngem amin dagiti nadangkes dadaelen nanto ida. Tingiwat ko agsaon to iti panangidaydayaw iti Apo ket amin alasag benditwen na kumati na santuan anagan na iti agnanayon awan patinggana. Iti panagkararag, bendito a Diyos sa puming nga nasantuan ken nailangitan pudno launay ti kinunam kadagiti soom nga sikay ti Dios mi. Nga rebbeng laeng Apo nga maited iti masnup ken umiso nga pamadayaw ken maikabil iti masnup ken umiso nga lugar iti panagbiag mi. Katalawan Apo iti daytoy nga bigat yamanen mi o Apo. Tatinipon-tipon na kami itiyan mi Apo itatangan na piya nakaradkad ken nasalunat Apo Dios. Agyaman kami ti preserbasyon mo Apo iti naglabas Apo nga aldaw. Al-aldaw Apo. Tulungan na kami ngarot itata Apo nga agsapa. Lukatam Apo dagiti puso mi Apo. Ikan na kami iti panakaawat ken kinapakumbaba. Iti amin Apo ngayon kami mamangigan tapno iti kasta ket matungpal. Jay kinunam ka dagiti saom Apo nga saan nga agsublikeng ka ti sasaom nga ungaong no di ket di makita kat kumaapo iti pagbanagan na iti bibiyag sak tumunggal maysa kada kami. Tulungam Apo kang runaan na iti amin ti adipon mga usaram ti pastor mi. Sikat imang ted ken kuana tinan-anay nga panakabalin sirip ken parabor Apo tapno iti kasta ket ipaay na kada kami ti taraon iti biag akas pinanggep mo Apo Dios nga maipaay kada kami itata. Ken kastamet kadagiti amin Apo nga day ti lukudan dagiti gadget Apo nga adda nga maus-usar itata tapnon iti kasta ket detoy nga saom ket madanon na dagiti amin agdengeg ken agbuya pangaasim tayted mo kadakwada iti sirip nga langitan sikat imang ted iti napintas nga connection Apo iti internet ken dawatek Apo dagiti amin nga agdengeg ditoy man Apo ken uray pay kadagiti kabangibang nga lugar ken nasnasyon Apo Dios sikat imang tengel ti puso manglukat ti puso da Apo ket ikan na kami ti panakabalin nga panakaawat Apo ken parabor tapno iti kasta ket digitoy saom ket masursuro mi Apo nga pagbiagan. Alaw nga rut Apo sikat ipangitaklinan mi daytoy nga aramid pagbanagem ket pagbalaygyem tadagiti ti kararag ken pagyaman mi may gapu itinagan ni Apo mi Jesus. Amen. And amen. Amen. Thank you, Pastor Ver. Nagpintas DJ Bible reading, aya? Wow. Sino ka dakay na-bless ka DJ binasa na nga passage ti Biblia? Okay. Tumugaw tayo amin, kakabsat. Well, happy birthday to the following brothers and sisters in the Lord. Di kita pa second time. First time, second time, bring it here. Visitors. Okay, manipod di September 8, aging gana itangal daw. Idi 8, happy birthday kini Samantha. Are you here? Samantha Tungpalan from Bacarat. Andito ka? Tumakder ka mambasang? Samantha Tungpalan. Okay, very good. And then, 11, okay. 8, sorry. Kiel Agonoy from Lawag. September 9, Azariah J. Martinez. 10, wala. 11, today, happy birthday to Emiel Vea. Happy birthday sa ating mga kapatiran, members, na ag-celebrate ti panagkasangay da. Okay? Ha? The late. September 11. The late President Ferdinand Marcos. Okay? Well, let's sing happy birthday. Everybody? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, God bless you. Happy birthday to you. Praise the Lord. This coming Sunday will be our Patriarch's birthday celebration. Okay? Amin tayo nga members, expected nga present
Especially kadati amin nga members. Our new believers are also invited, but bring your gifts with you. Okay? So, ikanda kayong tupay ti daduma nga updates, kadagiti umay nga aldaw, but let's get ourselves ready. Dahito ito kakabsat nga celebration, ket agbalin nga kanito, nga pananglagip, iti kinaimbag ken kinaparabor ni Apo Dios iti family tayo ti HBBC through our beloved Patriarch. And kastamot ten iti panangisignify tayo ti agtultuloy nga suporta kararag tayo kenkwana ken ti panangi share na kada tayo dagiti dadumapay nga sirmatan iti Apo kenkwana para iti ministry tayo. So, napintas da ito'y kakabsat, halang nga napintas, dapat at data ito amin. Amen? Amen ba? Okay. I-venue tayo, palubos ti Apo, kat Fort Ilocandia. Amen ba? Oo. Taltalo ti agim amen. Oo. Taltalo ti agim amen, kakabsat. Ti oras tayo, mangrugi tayo ti alas 4. 4 o'clock in the afternoon. Tapos di kastagat na sapsapa tayo mutlaang nga mangrabi. Okay? So we are given 5 hours. Kakabsat, palubos iti Apo. Okay? So thank God for our Patriarch, for his life, and for his ministry. Okay? Now, kanito mutten kakabsat nga acknowledge tayo, recognize and digiti amin nga ministries and sanctuaries, iti HBBC joining us today in our service. Okay? Mangrugi tayo kakabsat dito main church tayo ti Barangay 4. This is now our second time to have our service dito garahe. Multipurpose garage. Kakabsat. Okay? Praise the Lord. Second time na ti umay ni Sir Philemon Padre. Good morning, Sir. Alagang historic na nanipod ng Rugitay di Gimong dito. Ito adakay di. First Sunday. At thank you for joining us again this morning. Intayong magkakabsat, ijay lawag. HBBC Lawag Sanctuary. Good morning, Brother Eric. We thank God, Pastor, iti bisita tayo, Pastor. Upat no ka nga first time visitors tayo, Pastor, kan may nga second time no ka, Pastor. Ni Faith Eliza Camacho, Pastor, from San Francisco Dingras. Ken di kiti ububing, Pastor, adata likod tata, Pastor, ni Darlene Cabano, Barangay 16, Pastor, San Nicolas. Winnie Jelaica Ramos, 16 lang, Pastor. Ni Alelin B. Pasco, Pastor, Barangay 16. Ni Terence Ramos, Pastor, Barangay 16 pa, Pastor, San Nicolas. Thank you. Amen. Good morning kada kay amin nga dita HBBC Lawag Sanctuary. Okay? Blessing meron tayong mga bisita from San Nicolas. Thank you. Okay? Hintay jay Pasukin, Barangay 4. Hello. Good morning, Pastor. Good morning, Salamat Tatay kanyayo Roger. kapsat. Tiapot na iti dayaw. Nagapuanan na iti makalawas nga panabiyag tayo. Second time lang digiti, Pastor. May itang bibinggo. Magter tayo kapsat no may yawag tinagan tayo. Rian May Dilapitan, Estancia, Pasukin. James Christian Solbog, Barangay 4, Pasukin. Jetro Miguel Manzano. MJ Casamiro, San Juan, Pasukin. Aaron Balbas, Gabot Sur,
Badok. And Mark Anthony Beloria and family. Thank you, Pastor. Okay, thank you, Tatay Roger. Good morning kada kay amin, dita pasukin. I hope you are all okay. Total, naki-aircon kay dita. Amen? Okay. DJ Carwan. Hello, Pastor. Good morning. Kakapsat. Maragsahan kami na makipag kayo man datan kakapsat. Ititingas Domingo ket at kakapsat. Iti first time visitor me dito Karuan Outreach. Isuna ni Sister Regine Palata. Yay! Pastor ket hindi lang Pastor. Nagsakin sabi nila abot niya po sa Pastor na dakam nito yung mga pakikipag-ikimuhan Pastor. Amen! Salamat. Amen. TJ, thank you. Thank you. Good morning kada kay amin dita kakabsat. Akikita tayo itong malem. Napintas ti tiyempo. Kararag tayo kakabsat. Amen? Okay. Kung uray di kiti ubing umay daton malem ta gisuro tayo ti ubing dita. Aya, Good News Club tayo ti ubing. Okay. Salamat. Alright. Intayon kakabsat. Ijay Dingras. The Jenny Rohelan. Dingras. Hello, Pastor. Good morning. Good morning. Sige. Hello, Pastor. Good morning, Pastor. Panginoon, Pastor. Hello, Pastor. Loud Good and morning. clear. Loud and clear. Right. Good morning, Pastor. Good morning, brethren in the Lord. So, itatagat ate-ate das dito, tagat 16. 16 natin das dito, ta. Then, bisita tayo, Pastor nga talong day. So, ni Emily Pinson. Emily Pinson, pag-palatan. Ayan, kaya ni Mariel Dugdalaw. Tapos ni Sean Michael. At kasama ta dahil the pastor, the family ni Ma'am Liberty. Sir Jonel. Kaya patuloy kami doon ng pastor. Thank you, Pastor. Amen. Inassign ko ni Rohel Ijay kakabsat tapno mapandan to ag saturate, ag soul winning, ag door knocking into numalem. Ket baka dapat ti interesado kada kayo kakabsat nga sumurot to kadakwada tun Domingo. Nang runa kada kayo amen. Just let me know. Tapno mapang kayo maki-join kakabsat ti Sunday morning mga daw kay Ijay sa kayo mapan ag soul winning iti after lunch. Okay? Ijay mo't sarat. Inassign ko ni Ian. Adada di saratan. Okay, go ahead, Sarat. Good morning, Pastor. Good morning, brethren. Amen. And we praise and thank the Lord Gabsat, iti bisita. At aday iti duwa nga first time visitor mi Pastor ni ito mga tinaran nyo. At kabal dito Master. Ni Vanessa Palafox Pastor, Batara Barangay 2. Amen. Praise the Lord. Okay. Good morning sa inyong lahat. Tapos Mika daw Pastor ni Catherine Diego, taga Barangay 4 Pastor. At big lahat Ayan. Okay. Tapos, kakadami yung tata Pastor, magundaway, ti family ni Brother Michael Pastor. Michael, good morning. Tapos ni Tata Constantino Herrera Pastor. Amen. Di lang Pastor. Thank you. Okay. Ala. Mangal daw kay tutan. Sa akin tumapan nagsorry. Okay. Sige. God bless you. Maraming salamat. Okay. Let's move closer. Bintar. Labay Restaurant. Bintar. Amen. Hello Katabsat, good morning. Dito ito sakit, talo nga first time visitors tayo, numawagan tinagan nyo. Tumakder kay Batik ni Lucila Malati. Thank you, Tulokan. Sir ni James Sugitan.
ni Ninya Villanueva. Second star ay consistent din yung pastor ni Doreen ang Camilla de Jelicod. On the way pa lang pastor, di kita young people, consistent young people on the way da pa lang kasi gapo dat Bisaya, dayo dijay mga sangapulo da pastor. And pray for us because next week with the permission of our pastor, irogite ito tay BYI tayon, iti FCIS, more than 1,800 nga students, kaya tagapagiran tayo, ijaw na again at kakabsar. To God be the glory. Thank you po, Pastor. To God be the glory. Oh. Naipakumit ka da, Brother Ryan, ang kakabsat, di kantin, ti FCIS. Ket kunana kanyak nga mabalinte nga usaran day nga venue para kadagiti young people nga kayat tayo nga soul winningan kan disciplean within the campus. What an opportunity. Okay? We'll see you to Numalem. Umay ni Pastor June. Ipupugkaw na rin. Okay? Umay to Numalem dita. Ano oras? 2:30. Palubos City Apo. 2:30. So, agsubli kay amin to Numalem. Kan agawis kay kadagiti friends, relatives yo for our Bible study 2:30 in the afternoon. Okay? Praise the Lord. Well, let's move southern. Tayo San Nicolas. Brother Enan. Sound check. Awan sound na, Brad. Awan sound. Hello, hello. Good morning. Mayatan, good morning. Nimbaga bigat tayo ka kapsat, pastor. Maragsakan kami, pastor. Dagaman dito yan. As usual, pastor. Medyo San Nicolas the grace of God, pastor. Katong malam natin kamo dito Barangay 6 at Pasentro, pastor. Para no Polosya po. Aduto mamaya, mamin, pastor. Thank you. To God be the glory. Di tayong takwa deta niya, Coca-Cola. Oo. Pastor. At palaod. Sige. So, gagatan tayo ti ag soul winning along with our brethren in Lawag. Yung kayo tutumulong kakabsat. Hopefully this week, ag Bible study tayo. Di tayo na Brother Enan. Agawis tayo di bisita. Okay? Amen. Thank you, thank you. Alright. Tay Jake Laveria. Siguro madamati Sunday school na mo dita. Ayun. Na magkanta ni John Arti, Lupang Hinirang. Okay. Salamat. Alright. Tay Apari. Ma'am Evelyn. Apari. Praise the Lord. Good morning. Yeah. Yeah. Okay. Good morning kada kayo ta kakabsat. Lasam. Lasam Cagayan. Diyan na bang Lasam? Amen. Good morning. DJ da kakabsat. What a blessing. Ma'am Lydia, nandiyan ka? Good morning, Ma'am Lydia. Hello, Pastor. Nang bagabigat yo. Good morning. Good morning. Pastor, nang bagabigat yo. Manggagda ka. Amen. Di kami rin, Pastor, nga may mesa nga mga tayo, ti apo, ti natin nga aldaw, ti dumin ko. Dagiti, kakadwami, ti natin aldaw, dagiti natin kakadwami, Pastor. Amen. Thank you, thank you. Praise God. Palakpakan tayo idagagabsat. Nagsaya adan. Thank you, Dito Elmer, Galamay Clan. Okay, daki amin, dita karuba, dita. Naimbagngal daw yo. I hope nga magmangandag na bigsa ti speaker dita. Makipagdingag kay to kadete mensahe nga iburay ko. Okay? Thank you, thank you. All right? Well, let's move overseas. Tayo Australia. Australia. Nelson, good morning. Walang sound. Naka-mute pa. Awan. Awang mangigme. Awan sound na. Awan, alan.
Come on. Sige man, hello. Awan. Sa traffic yan natangatang. They sound. No sound? Kinuha na. Naka-mute? Maghanda ba unmute? Oh, we'll get back to you. Okay, babalik kami sa inyo. But, adayo, dito yung screen ko. But let me try to acknowledge the rest. We have Sister Risa from Canada. Good morning. Tita Teresa of Maui. Tita Puring, California. From Hawaii also. Nanay Josepina and Tita Linda. Minda. Okay, Tita Minda. Auntie Josie from Maui. Sister Raquel Agonoy. Canada. Okay. Cyrus. Dapat ni Cyrus ita? Okay. And then from South Korea. Yes. Sir Peter. Brother Peter Calixto from San Francisco, California. Sino pa? Kung makita, malasin unay dito. Ha? Angelo Martinez. Asian. Okay, Tita Teresa. Nagnalis ko tayo. Sister Edita Yage. Emiel. Sino dyan daubing na? Jade Salazar. Ni May. Okay, May Asidera. Audrey Valdez. Amen. Jeric Tarlac. Kumusta kayo dito, Jeric? Kinanta man ni Jeric, ipin mo man. Good morning, Jeric and family. Morning po, Pastor. Good morning. Panagtutudot po, Pastor. Showers of blessing. Pastor. Okay, very good. Next, sino pa tatay? Batak. Tita Evelyn Agpawa and family. Tito Jerry, Akairi, and everyone. Brother Alex Piedad. Good morning, Brad. Ikararag tayo kakabsat kat adana pamikinita nga lote dita Paway Batak Road. Iti na minsan nga rabi. God, pray for MMSU and Paway Batak. Sapay ko magkakabsat ito ti Apo kada tayo nakapimpintas. Iti mismo nga arko, no amoy di arko. Sango ti restaurant ti Kambingan. Okay, so pray for that. Let's claim it. And let's pray for the Jebes prayer. Okay? Praise the Lord. Nicole Katkatan, good morning. Sige, balik tayo sa Australia. Go ahead. I hope okay na. Naimbag, bigat tayo amin kakapsat. Gamyaman tayo dapat nadanon tayo manan dito yung aldawin ki Domingo nga panagserserbi ti Apo, kaya panagdayaw. Bakman kakapsat ti bisita milata nga nung tumakdal kayo pa ni Sherwin kaya ni Bakit na, taga Bintar da Pastor. Yan na, Bintar kayo, Sherwin. Barangay Pastor. Barangay? Barangay 1 Pastor. Barangay 1. Palakpak. Amen. Nagsaya aton. Madama mo ti service tayo. Adadjay Labay Restaurant. Ano ti barangay tayo ditan? Barangay 2. Di lokasyon na. DJ pagkimungan tayo J. Bintar. Go ahead, Nelson. Continue. Ken DJ daduma kakapsat ket medyo aday kam kamakamday so ta handa na kumengem naka-join dati online po Pastor. Ken DJ lang kakapsat. Thank you. Thank you, man. Okay. Brother Michael and family, Aldrich and family, Dexter and wife. Good morning kada kay aming adanta.
Sino pwede kakadwa tayo dito? Brother Jeff, ikaw ba yan? Ornelio. Nelio po, Pastor. Ni Nelio. Jeff, naka-online. Naka-online ni Jeff. Good morning, Jeff. Okay. Praise the Lord. Aha. Did I miss, na-miss ba ako na ano? Wala na. Okay. Praise God. Amen. Alagat orayin mo ta, agamen lat maitulong yung kakapsat. Handak lat tamul-mulang lingan mo dito. Amen. Okay, tumakdir tayo. Amen. And let's sing our welcome song. Awitin natin, Welcome to the Family. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there, to be strong and to lean on. May we learn to love each other more with each new day. May words of love be on our lips in everything we say. May the Spirit melt our hearts and teach us how to pray, that we might be a true family. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there, to be strong and to lean on. Kay Ilocano man kakabsat, naragsakat. Wave your hand, look around, greet each other. Okay? Paglalo no, dadan yung believers, bisita, taglawlaw yung kakabsat. Be friendly to them. Amen? Okay, ready? Naragsakat kita, nadig maray ka, intay managdaya, ni Yesu Cristo, tinawat ko ako, para ko na kanta, kenmarit na muma, iayat niyahan, ang kaagpamatwan, kaagpamatwan, ipagkarot, amen, makipagkararan, isagot niya po, yung kanagkarawan, ipek sa tayo, ang yaman. One more time. Naragsapat kita'y nagdaya, yan ni Yesu Cristo, di dawat ko tapo, para mo na kenta, yan marit na luwa, iayat niyaman, ang kapamadwan, ikaw maglawan, ipagpawag, amen. Kanagkararwan, ipeksan tayo, agyaman kama po, ipeksan tayo, agyaman kama po, ipeksan tayo, agyaman kama po. Okay, remain standing. One of our favorite songs is Born to Win. Okay, Born to Win. Praise the Lord. Born in a world of sin, hopelessly lost, no peace within, searching for love in a world of hate, no way I could win. There
I was born again. Praise His name, I was born to win. Born to win, hallelujah, to win. I never give up, never give up, never I still go on in Jesus' name. His love and mercy that knows no end. Praise His name, I was born to win. Since I began to run this race, many the trials I had to face. Mountains so high, valleys so low, and rivers so wide. No need to worry, no need to fret. Things may look bad, but ain't over yet. God will go with me until the end. How can I lose when I was born to win? Born to win, hallelujah, I was born to win. I never give up, never give in. No matter what Satan throws my way, I still go on in Jesus' name. His love and mercy that knows no end. Praise His name, I was born to win. Chorus. Born to win, hallelujah, I was born to win. I'll never give up, and never give in. No matter what Satan throws my way, I still go on. In Jesus' name, His love and mercy that knows no end. Praise His name, I was born to win. Remain standing. Sakbay kakabsat, ti panakaipaay, digiti tithes and offerings tayo. I would like Preacher Glenn and family to come over here as we officially welcome them. Although winelcome na natin sila first Sunday after they arrive. But I would like to pray for them. Tawag na si Preacher Glenn, nandun yata sa studio. Ayan na siya. Okay, coming? Oo. Ayan. So, here's Preacher Glenn and Ma'am Bernadette and Sandro. Amo yung kakausat, to God be the glory because about 2 years ago, okay na ba? About 2 years ago, before the pandemic, they came home around February siguro yon. In-install da kakabsat, di kito'y computers tayo, networks, primarily and initially para ka dijay panakai bato nagiti services tayo di Hawaii because we did not have enough internal storage nga pagipanan digiti preachings kanda dumapay. So nga kunana i-kabil tay amin yan ti internet. So in-install da. So nagsubli da kakabsat apaglikod da iso di pa nag-pandemic, di pa nag-lockdown just one day before. But glory to God because idi nakasublidan ag-lockdown awan makuumay ti kapilya. Isumad di mabalin tayo nga usaran di gijay. So here in Ilocos Norte, we were the first church that was prepared for the pandemic. Kaputa urehante nga nakaumay ti kapilya idi, at dati kadigiti balbalay tayo, ket nakapag-service tayo lahat kakabsan. And more gadgets came in. We spent a lot of money for that. All of it came from Hawaii. Through his leadership.
Then after that, a year later, so dedi mangrugi tayo, okay ba? Dedi mangrugi tayo iti building construction tayo di Claveria kakabsat. But before that, kinatang tayo di property. Again, Hawaii was one of the first to respond through his leadership again. So nga, all of these projects were made possible kaputa agda dagiti believers nga han agmulmulang lang wano matultulala kakabsat. No diket dete automatic ti pa nag-respond ti puso na. Nga no damangeg na nga digijay need ti ministry ket agpanunot kasano ak nga ta nga makatulong. We praise God for him being one of our preachers and our key persons in the HBBC family. This coming Friday, Ma'am Bernadette will be going back to Hawaii. So kumununa, Preacher Glenn and Sandro will be staying for another week. So ngay kararag yun, dakil to nga pa nakaikawa, dagakabsat ti panagsublida jay. They have enjoyed the fellowship so much, both families here in Batak and the HBBC family. They will surely miss this kind of bonding and fellowship. Okay? But God has a purpose and plan for them. So, kararag yung absat na madamang ipagpakamakam tayo, deti pa naka-move iti AV, the third floor, deti annex building tayo. Iso titututukan ni Preacher Glenn. Iso nga, no incline kayo ti electrical, umay kay basit tumulong, voluntarily present yourself. Hirap na hirap tayo sa pag-install ng electrical, handa magabunan ni Mang Elmer, ni Kevin. In fact, nag-hire tayo pa yun kakabsat ti Masweldoan. But we've been doing that for a couple of weeks now. So if you're from Lawag, from Pasukin, mabalin nyo nga ibuluntaryo at bagbagiyo kakabsat nga umay tumulong ag-install ka digiti electrical, please do so. Because si Kevin nung isang araw, agpaypayag pagkakabsat, nga gurgurigor ng gaputa jay timetable an nga naturog no diket nagtumulong latta nga nag-install kakabsat kasi pampanunutan na kaya bukas Lunes non-working holiday sa Ilocos at kung imbes nga kay paspasyar kakabsat DJ gundawayan yung DJ nga kanito nga umay kay labasit tumulungan. There's a lot of things we can do here. Agbost tayo no bigat ijay Bishop's residence. So come and help us. Okay, come and help us. All right? So let's pray for Preacher Glenn. Heavenly Father, we come to you with thanksgiving and praise. Agyaman kami, Apo, iti calling mo, hanlaki ni Pastor June, no dikat kada kami nga members ti family, Apo, ni Pastor June. Me, my brother, and also Charity. Kastamot kini Mama. And our families all together. That agyaman kami, Apo, iti panakabakasyon da. Well, they came, han nga primarily mapan paspasyar lang, although they had the chance to visit some places. But Lord, they're here for the ministry. That agyaman kami, tadeti ka dada, Apo, it's a big help to us. Nagruna deti panaka-transfer, deti AV mi, Apo, which is, iso deti ti pinakapuso, biag Apo ti serbisyo mi ita, technically speaking, because makadanon kadagiti na dumaduma nga sanctuary mi, luglugar ti gimong gapo Apo iti kastoy nga technology. We might have spent a lot, but it is worth it gaputa dakdakkel Apo iti naging blessing na kada kami. Dahiti Apo nga set up kat madaydayaw ka Apo Diyos. We ask for your blessing upon them and the whole family. Di pa nagsubli ni Ma'am Bernadette, continue, Lord, to bless her. Itrabaho na physically, mentally, and most especially spiritually, Apo. We hope and pray nga deti panagbakasyon da nga family kat adadapi nga na-revive ti spirit da kat agawid da jay Apo nga adadda nga nabarbara iti commitment da nga agserbi Apo ganta. Bless Preacher Glenn, kastamot ni Sandro, continue to give them good health and strength, dear Lord. Bendisyon namot ita, dagiti may ipaay nga tithes and offerings. Bless the gift and the giver. We thank you, Lord, for all of these offerings that had arrived from Lasam, from the States, and from Hong Kong, dear Lord. Continue to bless these folks and brethren who are very faithful and consistent in their giving. In Jesus' name we pray.
Amen. You may be seated. Before the special numbers, mga kapatid, let's have our building updates muna. Building updates. Go ahead, AB. Deta kakabsat. Okay. Pagyanan sabon para ta CR. Amen. Nakay ngampay nag-CR in kayon. Doon madamdama. Tapno makita yun, tibuya nga nasayaan. Ito'y ito'y para ladies, CR, granite, lavatory, ang pinapintaan ta ceiling na, nung nakapimpinta silaw na. Ito, para men, ladies pa lang. Ito, iti para, kita nyo, amin na rin daw kakabsat, entrance perang, talaga may ganyo ka nga sumregan, orang ka makaisbo. Ito, iti kwatimen kakabsat, makita mat, lavatory, nagyan ti pagyanan ti sabon, hand soap, deta't lavatory na, deta hand soap. Deta kakabsat, makaisisbo, dagiti lalakin. Napinta sa pagisbuan, kakabsat, po si amin. Nakadaldalos. Talagdalos ti awan. Nagitat silaw na kakabsat, nagaput Manila. Special na silsilaw. American Standard pa iti baul na kakabsat, tapnumahan na maisyot, tagimot mo. Wow! Dito kakabsat, dito entrance. Tiles na pelang kakabsat, makita mo yun, di oktagon na tingaton, mapanto te chandelier dita, itangalawasen. Hey, na-tiles sa amin na kalsada kakabsat, pa-tiles na ito amin na kalsada. Amin na postena, amin nga front na na-tiles sa amin, stainless tooth mapandita. Nalaod deta, di pinalpas, igit kalsada, o pulimalpas itang alawas. Detan kakabsat isango na. Makita yun, nagigay tiles na. Papalintot, ag picture posing dita, ag posing kayo dita kakabsat, palubos ti Apo. Kalsada pelang, ada tiles nan. Bangir na't daya deta kakabsat. Kitain nyo dyan molding na. Suspense. Detan kakabsat. Molding ti nga ito kang daya. Nga ito kang amyanan. Okay? Perspective na deta. Ang final pass deta aqua. Pag yan na Kevin, guardhouse. Prophet's Chamber deta kakabsat, may kanpay postena kala Supreme Court. Yan naman deta. Ta kwarto mi detan kakabsat, kwarto mi, Prophet's Chamber. Madama, mabalin nyo to, aktor madamdama, numalpas gimong, yung kay kitsirakan. Yes. Tapno makita yo. Pati dito yung kusina kakabsat, sirkin nyo, kita nyo. Mabalin aktor kayo itong madamdama.
Tapno magita yung mat isayat na. Deta mat, si Army, may isang kwarto. O, deta ti salas kakabsat, ay haan, dining. Gan kastamat di jayanti cabinet nga kitchen. Deta mat kakabsat ti octagon na ta dining. May kanto mat ti chandelier na. Deta mat ti sabali nga forma iti ceiling. Kanya-kanyang forma. First floor belang. Madama pela jay salas. Ang penalpas ti kuana. Chandelier na. O, second floor. Deta mat iti forma ni Preacher Glenn. Nga kayat na nga ceiling. Deta mat ti kasilyada. Restroom in the second floor. Dejemat ti laboratory na. Deta laboratory na. Deta mat iti detoy? Guest room. Isu nga da kay nga Hawaii, Australia, bakasyon kayon, adot kompleto nga room nga umayan nyo. Puro aircon. Umay total 5 nga unit to bigatan, ma-installan. Palubos ti Apo. Deta ti extension kakabsat tadaya, madama ti ceiling na. Deta. Malaon na ti mga 70 to 100. Deta mat kinta para third floor, tayan ti AB. Sursurin nyo mo't kakabsat na tumapresyaryo no kasanot rigat kag paubra. Kayo aging gana dyan third floor, tapos makita yo. Deta third, si Arbela deta. Si Argayam ti PWD na kita na eh. Second floor, kita nyo, PWD and senior citizen. Amin na PWD senior citizen. Na second floor to, pagsiaran tayo. Deta ti lady, deta ti men. Jay bangir, iso ti ladies. Deta nakalawlawa, awang partition na. Mabalit ti agkulkulidag. Taunag na. Passing nga granite kakabsat, made in Spain. Amin nga granite na. Nangina lang, Temis 4. Kati kita ordinary nga granite. Ngam, para ti Apo, walkway pelang tangato deta kakabsat. Ang katuwap tapuak, Brother Dante, ipantan bigat, daytay, alad na, palubos ti Apo. Anong deta, oy? Stairway inta, AB. Ay, dito ikayap. Detoy, ang final pass, ipantay ito, granite na tunubigat. Pag granitean kakapsat, kita nyo, suspense jay stage. Dahil ito'y jay narami di Brother Dante, nga maipan nga rehas intadaya, di dya the blue na nga walkway. Rehas pelang kakapsat, may kanyungan. Deta. Metal door. Upat nga metal door. Mapandito'y daya ken itamyanan. Compliance with BFP, fire protection. Ita side na DJ nga door. Metal door. Deta kakabsat na stage na. I-close up yo. Granite amin kakabsat nga aglawlaw. Hingkay kitaan. Mabalin nyo tagposingan. Nakita yung stage pa lang, granite amin. Nakapimpintas na palawlaw na, to God be the glory. We would like to do the best for the glory of God. Nangina, nangingina kakabsat ti salvation tayo, hantay pulos nga masukatan. Deta ta third floor, kakabsat. Adut space pela nga mabalin, nga may pandita.
aside from the AB, may sapela balay o dapay ridawnan, kompleto. Anat pa ko na yung kakabsat, data ti engineering ni Preacher Glenn. Nakadado nga pagipanan, di kiti gamit ita third floor. Di AB, di kita pinaikamakam na ukpat nga aldaw. Yung di pa inalpas, ado pa lang ne. To God be the glory for the heart of this man. Though they are full-time nurse with his wife, yung iapot yun umada, dagito yun nakatado na eh. Parang matest drive tayo ito no Miyerkulesan. Dito Ebin, palubos ti Apo. Tanga to. Wisdom data kakabsat. Kung namin nga ni Pastor Proby, yakar tata Ebi, dito yung anak ko, may mayat kunak. Ta overlooking, makita da dita in the States. Umay da gitay, agipan sarming kakabsat, kabuta adut awat da, dun lepas pangal daw, deta ne, may kan amin sarming deta. Kitam jay babae sut States. Deta, Digitay hampay nag-commitment, ang-commitment kayon. Ay katun bigat kakabsat, gumanat at dingrasen. Kat masapol mabayadanin. Dito imot kakabsat ti Bishop's Residence. Mabuhusan, di kita ground beam na nubigaten. Isungaw may tumulungin. Agtako ti daraten. Tapno ibuhos tayon, intabim na. Ket mapanen. Detan na eh. Talaga nga prepared for intensity 7 amin nga ground beam. Inikak pa'y paglinungan da, tapno handaon ay kwa. Dumisit na padak. Blessing nga talaga dito yung kakabsat. Inurnos ti Apo amin, at na naggimungan tayo dyan 7 months, at dapay nagipaknyan tayo materyales. Duwa nga lote, jay bagi rin. Ti, pagipanan tayo, at ti materyales. Thank you, thank you. Amen. Naglengti pa ng urnos ti Apo, digiti amin, kakabsat. Yeah. Before nga nag-demolition tayo dito Barangay 4, kat in-move na tayo di Barangay 7. Not only nga nagdimungan tayo nga balay, which were able to accommodate us all, dito kaadu tayo. Kaya minik ka na tayo pa itilote, di abay na nga isu iti nagi kabilang tayo amin na materyales tayo. Kaya to God be the glory for all that He has done. Okay? Kanya kakabsat, I've always been very prayerful, supportive kadigiti amin nga kayat ni Pastor John na mangyari. Diti pulpit ko ita kakabsat kat ni blessing. Nakapimpintas ti size na kan height na. Let's sing one song before we have the special number of the orchestra. And finally, we will have the song of the choir. Okay? Tumagder tayo amin. Edward, let's sing Mansion Over the Hilltop. Okay? Ilocano. Amen. First verse now. Dito'y kapneka, basita balay ko, di basita pira, ken balido, ngenjay sudan, dagiti nasubo,
Panginoon, Ama taengan, kalsada pulos, ang Our building dedication will be on October. Oh, everybody say the date. October. Okay. We are praying for 30 candidates for baptism. Key leaders and preachers, pastors, pray for that. Okay? Sana ay pagkalooban tayo ng Panginoon ng 30 candidates for baptism for the new sanctuary. Amen? Okay. You may be seated. Muyong kakabsat, dito'y sanctuary tayo. Kat ado nga sakripisyo no umay mula bantayan ni Pastor John, kakabsat, talagang narigat iti agbantay. Narigat ti mangmando, mangmanage, kan ti pampanunutan ng aming kakabsat, everyday, hala nga di timetable tayo. Ti pampanunutan na, day jay kadakkel iti magasgastos ti sweldo. Kat sayang kakabsat, to deta 40-50 nga tao, kat at the end of the day, kita noon at nagapuanan da, swelduam kakabsat no manong aribo di jay, kat nagbasit ti nagapuanan. So, kwarta ti apo dito eh. Iso nga kayat na he wants to make the most out of it. Okay? Anyway, that time nga kunana, gat apo na, banugak kunana. Kung kunagtuwagat intay basit, umangas pa. Hindi ag-relax kung kunami kakabsat, na pela may yulo kakabsat, kaputa, ije panunot na, daytoy building kakabsat ti pagkaabalahan na. Iso nga, ikantay tuman kakabsat, itinaunday nga panagbakasyon na kalpasan ti building. What do you say? Amen. Maybe couple of days or even 1 week out, mapan siguro di Boracay. Amen? Amen ba? Oo. Kat ikararag tayo ta baka Japan kakabsat. Anong nga tano Japan ti papanan ni Pastor John. Amen ba? Oo. So ipag-pray tayo kakabsat. Okay? He really deserves it. And let's celebrate his birthday on Sunday. At sapay kumata data ito amin. Alright? Okay. Let's have the orchestra, then we will have the choir.
Jesus. Amen. Safe in God's storehouse, before it is too late. Oh, shall we lose the harvest and let man go his way? The fields left unattended can have no harvest day. So shall we work together and strive to bear the yield? Shall we lose the harvest or toil to reap the field? God calls us home, and we stand before Him. How can we deny that we had our chance today? Show us the field, the sight will remind us that we have our chance now to go and live and pray. Oh, shall we lose the harvest and let man go his way? The fields left unattended can have no harvest day. So shall we work together and strive to bear the yield? Shall we lose the harvest or toil to reap the field? Oh, shall we lose the harvest or toil to reap the field? The world is the Thank you so much, choir. What a wonderful selection of song from the orchestra. Wonderful rendition. Kastamot kakabsat, dedi kinanta iti choir. You know, makaluluwa at nga magdingdingag, dedi kanta ti choir. Shall we lose the harvest?
Ti harvest kakabsat, it refers kadagiti karkararwa ti tattao. Death is inevitable. Umay ti patay. Detat nagpapadaan iti aming nga tao. Rich and poor, young and old, with or without education, everyone will die. And as Christians, we all know the question, if you die, where will your soul go? Kat nagadunga tao kakabsat. While they were singing that song, ipermi nga vibrate iti panunot ko kakabsat kat deti MMSU. Pray for MMSU. There are thousands of students and the teachers and the faculty. They need the Lord. Many of them do not feel they need God. But that's all the more reason they need the Lord. Because we have the message of truth, iso nga we should not lose the harvest. God gave us resources. Listen now, inikkan na tayo ti apo ti resources. By the way, sino kada kayo ti agbasbasa ka nagububra di MMSU? Itayag naman ti ima na. Anyo ipalubos nga data nga panagbasayo kan panagubrayo ti MMSU. Kadagbalin nga hindrance no di kadagbalin ko maisuna nga avenue. Kaya sa ti avenue, opportunity. You are placed there. Tapno usaran na ti apo iti biyagyo. Amen? Well, dapat may isang special number but I'll not go there anymore because my heart is ready to share the Word of God. There are many trials and testing in life. Damagak man kada kayo kakabsat. Another digiti most common nga trials ti biyag. Will you name those trials? Testing. Come on. Huh? Health is not the ano ti main most common trials. Health related kuna tayo, di ba? Saksakit. Sino kadagiti saksakit? Okay. Ano pa digiti trials ibilang yung trials ti biyag? Scarcity, kaawan ti kwarta. Sino ti awan kwarta na tal? Okay. Matinding trial yan. Ano pa ikakabsat digiti trials tayo? Death of loved ones. Correct. No, agpasina ka, umay tiladingit, the memories left, will linger. Ano pa ikakabsat? Trials. Ha? Ano no? AV. Agkuha kay basit dita Zoom. Nakaturog kay nga data Zoom. Oh, come on. Any more? Ubing ka nga rebellious. Takot, matinding trial sa pamilya yan. Napakatindi. Dagiti anak nga nasukir, nasubeg, kanatangkan di ulo na. Oh, yeah. That's also a trial. Masuot ka nga talaga right? Nabannog ka nga naggapu trabaho, agawid ka, tapos nagsukir digiti ubing. So, bumtak ti bulkan. Okay? Ano pa ikakabsat digiti trials tayo? Relationships, conflict, feud, strife, ano pagkikinaawatan, agaapag, apot daga, tawid, and all. Ano pa? Related ti trabaho, may mga taong mahirap pakisamahan. Napangit ti ugali na, nalastog. Diba? So, trials din yon. Actually, these are the most common trials. Usually, listen to me carefully. Dito ti concept tayo ti trial kakabsat, suffering. Panagsagaba. Ngemhaan nga adu nga tao ti mang discuss, digiti inak i-share kada kayo ita, nga trials met laeng digito'y kakabsat. Nga digito'y nga trials, they are not suffering trials, but they are enjoyment trials. Naawatan nyo? Digiti in-mention nyo, common digijay nga trial. Nga ti concept tayo, sagaba. Ngam digiti i-share ko kada kayo nga test kakabsat, enjoyment. Digiti enjoy mo, test gayam keng kadayjay. It is another kind of trial or test. Usually, okay, here's another thing. No umay digito'y nga suffering ti panagbiag. Digiti na-mention nyo itay. What are they again? Sicknesses?
Financial situation, difficulty, disappointment, death of loved one. No umay di kitoy, dakam nga pastor ko namin nukwa, ag faithful ka lat ti Apo. Han nga sudetat makaiga po, nga di ka umay nga kigimong. Agpatpatuloy ka latat pa nagserbi ti Apo. Gambaliktadon tayo ti sitwasyon. Dahito'y message ita kakabsat, kat DJ pa nang ipalagip mi mat nga, no bless ka, napintas trabaho, ada naawat mo nga blessing, mayat ti biyag mo, dahito'y mat ti message ko kadaga ita, ag faithful ka mat, because when you are experiencing the comfort, enjoyment, blessings of life, baka isumot kakabsat ti paglamiisam. Hello? Kaya ang aking tanong sa inyo, alin sa dalawa ang mas mahirap maging faithful sa Panginoon? Mas mahirap bang maging faithful when you are suffering? Or mas mahirap maging faithful when you are enjoying the blessings of life? Both is a test. Last Sunday in the previous series, I talked to you about sufferings. Why God allows sufferings. Today, when you are enjoying the blessing of the Lord, it's also a test. Yun ang ating topic ngayon. Hello? Ulitin di sa lunsod ko. Alin sa dalawa ang mas mahirap maging faithful sa Diyos? Mas mahirap bang maging faithful pag ikaw ay walang-wala, naghihirap, may problema? Mas mahirap bang maging faithful? I don't think so. Kasi naas-asidag ti Apo, tay tao nga, da problema na. Parang mas mahirap maging faithful, narigrigat nga iya sidag kan kasarsarita, di kitay tao, nga kaslahan na marikna nga kasapulan na ni Apo Diyos. And they don't realize it's actually a test. Hello? Alin sa dalawa ang makakapagpabago ng ating commitment? Sabi nila, Hawaii changes people. Laki nga data Hawaii kan Amerika. Money changes people. Idi awang kwartam, ako kanayong ka-church. Idi ada kwartamon nga eh. Hindi mo alam na pag may pera ka, hindi lang basta blessing yun. Test din ng Panginoon yan sa'yo. So the Lord does not only allow sufferings to test you. His blessings are also a test to your life. So the title of our message today is The Other Kind of Test. Kaya mutay lang ang test, ulitin kat sufferings, adversity, affliction. Let's discuss today the other kind of test. In the Bible, the Hebrew word translated as test in the Old Testament is nasa. Nasaan ka nung ikaw ay pinagpala? Nasaan ka nung ikaw ay nag-i-enjoy na sa buhay, guminhawa, sumagana? Nasaan ka na? Nawala ka. You failed the test. It means to examine. Ano't examine ti Ilocano? Kas na ti arig nakakabsat, digiti teachers, agpa-exam to find out what you have learned. Digiti dado mga teacher, terror. They make the exam so difficult because they want to fail their students. But a good teacher gives exams because he wants his student to succeed. So ti amutay lang nga kasla pakasuutan, no adamot lang na sursuro tayo, kat no panagsagaba. And many times, adot Kristiyano nga makalipat, dagiti na adal na, tuno da suffering na. Kaslaawan nang nagagan na, kalaawan nang nayat adal king kwa na, tayo di agsagaba kakabsat, kung tudubaks lahid. Nga madamot dagiti Kristiyano, nga idi na adaanan, kaslaawan na yadal kadakwada, tabig lang nga nagawawan damon latang kakabsat. They failed the test as well. It also means to investigate. Or to find out something, to inspect, to prove, to scrutinize. The meaning kakabsat, iti test, yan ti Bible.
There are several other kind of tests that I would like to discuss with you today. But I will start with the first two. Anada nga ta digitoy. Anada nga ta digitoy. Nga blessings, enjoyment in life. Nga isugayam ka test itibiyag tayo. Rumwar kakabsat. Ti husto nga kababalin tayo. No adda digitoy nga bambanag. Number 1, work. Usually, and actually, work is a blessing from God. Sino kada kay ti ada na pintas nga alakatan ko ibaga nga di pagtrabaho pagpabaknangan na kang may ibagam nga blessing ken ka ta trabaho itayag yuman ta imayo. Okay? Sino kada kayo kakabsat iti agkarkararag nga maddaan iti trabaho itayag na ti imana? Awan? Sino ti agkarkararag iti napimpintas ko mga pagtrabahuan na tayag naman ti imana? Very good. Work, livelihood, source of income, business is a blessing from the Lord. On the other hand, it's also a test. Una ti Apo, idi awan trabaho, Apo, kararag ka kararag. Kuna ti Apo, ikak man trabaho deto, itakitak man no, malagip nagtupelang tuno ada trabaho na. Test. Mawatan nyo ti point? Nung wala pang work, lagi sa church at awang or pagubraan na pelang. Nung nagkaroon ng trabaho, hindi mo na nakikita sa church. Reality or not? Work is a blessing, but it was also a test to you. Kasi di nagkaroon ka trabaho, sumutiga po na nga, di ko may makigimgimungan. Hello? Nung wala pang work, palaging pa-prayer request. Pastor, pray for me. Kanay nag-message. Palaging update ng prayer request. Kararagnak, pastor. Nagpa-interview ako. Kararagnak, pastor. Dito nag-apply. Kararagnak, pastor. Permi, kakabsat. Nung nagkaroon, hindi na nakikipag-communicate. Ket no palagi pam ti responsibilidad na kanapo Diyos, makaungat pa yung kakabsat, makasurunin. So anong nangyari? Blessing ba sa kanya yung work? Ang work, blessing. Pero sa kanya, hindi naging blessing. Kasi isot nagbalin nga hindrance, di pa nag-develop ti relasyon na ti Apo. Imbes nga di work ti gapuna nga imasidig pa iso na ti Apo, maaramat ti Apo iso na, isumat ti na kaya daywan nan iti Apo. Warning kada kayo kakabsat nga managtrabaho. Napintas ta negosyo, napintas ta trabaho. Ngamhan ko mga isot mang balbaliw tapusom. Nung wala pang trabaho, palaging nagpapakounsel. Anat makunam pastor. Pastor, anat makunam deti option ti trabaho. Anat makunam deti pa nag-abroad ko. O nag-abroad kakabsat, awanan, bye-bye. Nung nakapagtrabaho na, hindi na nakikinig ng payo. All the more ko mga kunana, pastor, ada trabaho kon, please guide me. Because I know that my work could be a temptation to me. Naawatan niyo kakabsat? Baka isot pa kasulisugat, adut sulisog jay trabaho. Alam mo, malaking pagsubok o dagok sa buhay yung wala kang trabaho. Mabigat yun eh. Kasi nung umay ka makigimong kat awang pagtrabakwam, tas pagregan, awang trabaho, awang pa nga pagpletem. Pero nandyan ka. Praise the Lord. Di ba? Awang trabaho, awang pagpletem, kung umay ka lahat na makigimong, matinding puso yun. Pero ibang pagsubok yung may trabaho ka na, lalong-lalo na kung napakabilis pa ang promotion mo. Warning, watch out. Those who are workaholics. Hanadakas kakabsat, ti kinagagat. Ngam no ti kinagagat mo kat sobra, nga awan tiyempo mo nga para ti Apo. You failed the test. Ti Apot nang tagtatrabahom. Apay nga inlaksid mo isunan, idi ada trabaho mon.
Watch out to those who are climbing up the corporate ladder. You're hungry for success. You want to compete. You are very competitive. Ikaw yung tao na alam mong may abilidad ka, may talento ka, ayaw mong pahuli sapagkat alam mong may kakayanan ka. Mag-ingat ka. You are busy boosting your network. Siyempre, business, you need network. So you meet with different people. You go out with them, you eat with them. Why? Because you're building your network. But be careful. Baka isot pakat puunga, baka isot pakat nagam. Again, enjoy kan tulakit din ti adu nga kwartam. Ngam gayam adayo kamutun ti apo. Mabaybay ampay ti ag-devotionen. Mabaybay ampay ti anak mo. Ultimo anak mo, di makigimongan. Awanan kakabsat, nalamiis kayon. Be careful. It's a test. I hope we don't fail the test. Kada kayong agbasbasa, na kayong agkagraduar na, kapasa ti board exam, agobra kayo, inikkan na kay ti apo ti blessing, ti kunakon, idi awampay, kanayong kat prayer meeting. Idi ada trabaho mo kakabsat, awang kan ti prayer meeting. No may palagip pa iking kan ti prayer meeting, hanggang unin. Imbes nga, di pusom ko na apo, sikat naggapon ti trabaho, han nga dapat iso, itinang nang runa, ken mangiturong kanyak deto. Watch out for the temptation of compromise. Masapol kakabsat, laglagi pon, dagiti na isuro king ka ti Biblia. Dagiti na iyadal king ka nga prinsipyo. Dagiti nga prinsipyo, isot gapuna nga ti apo, maragragsakan ken ka. Nga may diinik kan na kan iti blessing, nalipata mo dagiti nga prinsipyo. Circumstantial, DJ faith mo. Circumstances change your faith. Situation change your faith. How can you shine? How can you be a blessing? How can you make a difference? Kakabsat, as God's people, we cannot make a difference wherever we are, no awan is strong nga puso tayo kakabsat. Remember this, the people who move the world are the people the world cannot move. No simrek ka lang ti trabaho kakabsat. Kung na boss mo, intay mangan, napangkainangan, nalipata mo ti kinabaptis mo, nalipatam ti kinakristyano mo, kasanukan tupay ngagsilaw in the long run. Beware of temptation. Iso nga advice ko kada kayo, ti kamayatan na kakabsat, no kabaro ka dita trabaho, ipakitam nga sigud ti kulay mo a kristyano. Ipakita mo kaagad. Si Glyza, pakita mo nga sa Australia. Malagip ko jay testimony na, idi ma-interview, day jay pa naka-i-promote, kada mga minta work, idi ma-interview kakabsat, among tinaramid na, kunana kanyak, pastor, please pray for me. Day to interview, kayat ko unay day to yung trabaho because nangat nga to ti sweldo. Ngem as a Christian kunana, irwanganak to nga i-share ti gospel, kadi jay mang-interview kanyak. Kadi kararagnak kuma. I don't know no deti pa nang i-share ko, iso ti makadispresyon to kanyak. To bring distaste, yung bang, ano ba naman to? Baka ito ang gagawin niya sa trabaho. Ay, hindi ko siya tatanggapin. I don't know. Negative eh. But I will still do my job as a Christian. So kaya na-interview kakabsat, kunana, idinalpasan kunana kano dyan nag-interview, do you have anything to say? Kat kunana kano, yes, I have something important to share with you. So in share na ti gospel, na-impress kakabsat. Di dyan ang interview king kuana. To cut the story short, nakuha siya doon sa trabaho. Tata, everyone in the work know her. They come to her for prayer. They know her testimony. Nuham mo ngamin aramidon deta kakabsat, nga unnaam, sikati maunnaan. Aging gana nga di kanton makapag-witness, di ka makapag-testify, aglimlimman kanton na Kristiyano, hangkanton makapagsao. Why? Naunnaan na kantibain, naunaan na kanti buteng, naunaan na kanti panagalalangan. Why? Kasi nung una pa, hindi mo kaagad inunahan. Beware of compromise. Be careful of valuing the wrong thing. Baka napatpatag mo ta trabaho mo. Kada kaya nagbasbasa, napatag ti pa nagbasa.
ti apot mangmangtad ti blessings mo, remember that? Amoy palubos nga napatpatigan ta panagbasam ngam ti apo. That you make God out of your work. Listen to me. Kada kay nga nagagat. Kada kay nga datrabaho na. Kada kay nga napintas ti business na. Amom no pagbalinam nga Diyos mo da trabaho, kaasi ka pa'y. Kawawa ka naman. Because if you make a God out of your work, agbaling ka nga slave ta trabaho. Imbes nga servant na katiapo nga nangtad da trabaho. You're a slave of your work. Kawawa ka. Bakit? Kasi ang ginawa mo, pinalitan mo ang Diyos sa buhay mo. Sino katam ti Diyos mo eh? Diyan mo trabahong ti Diyos mo. Isun ti umapapo ka as if nga dito yung trabahong, you are making your work your God, your provider. Kunam, api ko ba yung makikimong, napat patag ti trabaho ka, isut provider ko? You're making your work your sustainer. Listen, your work is not your provider. Hangat na trabahong ti provider, sustainer. Ni Apo Diyos, isut nang tatrabahom. God is the source. Your work is a resource. Hanyo liplipatan deta kakabsat. Ado dagiti Kristiyano ay binyang amoyo siyak PK at nag-grow at ti church. Adot nakita ko nga member kan Kristiyano nga idi awan pa'y trabaho na madikit kay Pastor John. Nung nagkatrabaho, adayumutan kan Pastor John. Malayo na. Nung wala pang trabaho, numalpas ti gimong, nakabaybayag pelang dito yung kakabsat nga magipel-fellowship. Alagad maawatan tayo no talaga very busy ka. But why don't you enjoy the time together with God's people as well? Ala, evaluate nyo tabagbagiyo kakabsat. Baka deta inted ti apo king ka, bagam nga blessing, I enjoy it. Thank you Lord kunam. Ngemnuhan na husto tapusom. You failed the test. You forget that God is your sustainer. Uri kada kay nga data abroad, hanga deta trabahom ti provider mo. Hanga ta trabahom ti sustainer mo ni Apo Diyos. Mamin ano na lang abawiin. No awan asi ti Apo king ka, kinulding nalat mesang orat ta brain mo, ano mangyari king ka? Pinitik ti Apo ta kinasound ti panunot mo, the following day, dakat kalsada magna, kugta-kugtara mo di kita, bato ka da lata. You lost your sanity. Di yung aming kakabsat. Hangking abot-bot ngan, but it's the truth. Mamin ano lang apukawon ti Apo, di kiti aming nga inted na kada tayo kakabsat, gaputa makalipat tayo king kuanan. So nga, this is a reminder to you. Dagiti naglabas, we talk about suffering and all. Yes, magpatuloy tayo. Pero sana, kahit din gaano ka nakabless sa trabaho, nagpapatuloy ka pa rin. In fact, hindi lang nagpapatuloy. Mas pa dapat pinag-iigi mo ang paglilingkod mo. Why? Because nuhan mo nga iset iti goal ti panagserbin ti Apo. The tendency is, guyudin na ka ti trabaho because ti work kakabsat, pressure. Pressure ti trabaho. Nuhaan mo nga ikan iti patag ti panagserbim ti Apo. Nuhaan mo nga iset nga kunam Sunday morning for the Lord, Wednesday night for the Lord. Dito trabaho i-dedicate ko iti Apo. Amin nga kakadwakan believer, masirak amin ida. Nuhaan mo iset ti biyag mo kakabsat. Guyudin na katatrabaho because your work is a pressure. Gusto no saan? Let me ask you now. Nakaduti ang people tayo, dito hindi kakabsat nga Apo, naka-aktibo, may gisurot ubing, a good news club, awang kababain na kakabsat, hana ibain ti Apo, hindi nagkatrabaho ang kakabsat, kala ibain na pa'y makikadwa ka, digiti soul winneran. Ibain na pa'y, anong nangyari? Kinan na ka ti sistema ti lubong. Well, we appreciate and we praise God for brethren who remain steadfast. Nga talaga nga ti puso nagakabsat, sana nagbaliw. No di kat idinadan ti trabaho, nagbalin nga blessing paging kuha na di trabaho. In the sense, nga di trabaho na, naaramat, nga naka-i-sharean dagiti gospel. Amo ko maliplipatan ti Apo. Anak ko na ti Apo ka dagiti Israelites, idisakbay da nga sumrut di promised land. Deuteronomy chapter 8 verse 18. The Lord told them, but thou shalt remember the Lord thy God, for it is He that giveth thee the power to get wealth. No pinagsakit na ka iti Apo ita.
Uri aduk kwarta, may enjoy mo pa itong bigat? Mapanamin na, inta pagpaagas mo. Again, I do not say this, kakabsat, tapno dete ka labut-but ngun kayo, pero mag-isip ka, buhay ang Diyos. Hindi pwedeng magkamali at hindi pwedeng mabigo ang kanyang salita. Totoo siya. Naawatan niyo, kakabsat? Sagupsupan nyo dito yung aksepan nyo dito yung truth, kakabsat. Kaya alam nyo, what is the real issue? Listen, ano ti talaga nga issue? Di awan trabaho, di ada trabaho, di basit ti pagubraag, basit sweldok, dakkel sweldok, kaya ko kuma dito, as the home base, wano, is that the main issue? It is an issue, but it is not the main issue. If you are a Christian, the main issue, folks, is the heart. Look around. Hangati pa ng judge, kakabsat, but to pray. May mga Christians na dapat nandyan, pero wala dyan. Bakit? Kinain ng mundo, kinain ng trabaho. Your work is truly a blessing if your heart is right. Kung nasa tamang lugar ang puso mo, blessing ang trabaho mo. Pero kung mali ang puso mo, kahit paanong trabaho yan, hindi ka kailanman magiging faithful sa Panginoon. Hindi kailanman. Hindi natin, kaya dito sa church, hindi tayo nagpapayabangan ng, uy, ganda ng trabaho niyan. Uy, hindi yun ang pinag-uusapan. Dito sa church, dahil family of God tayo, Biblia, paglilingkod ang ating usapin. Ang ating usapin dito, faithfulness. Are you faithful? Ang ganda nga ng trabaho mo, hindi ka naman nakikitang naglilingkod sa Diyos. You're not faithful. You're a pitfall, not a faithful. Pitfall. Amoy pitfall? Abot, pakayabutan, pakaitibkulan. Kakabsat, agpipin na lagip tayo, asawa, palagipan tunggal may sa palagipan, digiti anak. Oh, nung wala pang trabaho, nag-amen. Nung may trabaho na, medyo, alam mo na kung sino. Oh, wag naman. Alam mo kung ikaw ay, listen to me, kung ikaw ay pinagpala ng magandang trabaho, may influence ka eh. Tinitignan ka ng mga nakakabata eh. Eh kung nakikita nila yung attitude mo sa church, ikaw yung pinagpala, tapos ganun ang attitude mo, nakaka-offend ka. Hindi ka blessing. I do not say this negative. My prayer is sana ma-break ang puso natin. Kung sino yung may magandang trabaho, siya yung dapat maging ehemplo na support natin si pastor. Siyempre yung mga wala pang trabaho, bata pa yan sa isip, immature pa, nakita nila sa'yo, pambira ano. Tignan mo yun, pinagpala pero supportive. Eh ako pa kaya? Mga kapatid, sinong nangyari? Your work is detrimental to your spiritual development no matter how nice it is if you're not faithful to God. Ta trabahom, ta negosyo, makaperdiking ka, uri ka sanot kapintas ta sweldom, nuhang ka faithful iti Apo. Lapdan na ta pa nag-groom ti spiritual life mo. Huwag mo naman sanang hayaang mangyari na dahil pinagpala ka na, dumteng ka ti status ko, ti spiritual life mo nga, okay na ako, basta ako, I will just enjoy the rest of my life. Listen to me. There is only a short time to live. Yes, sabi nila, only one life, enjoy it. Listen, there is eternity. Prepare for it. Palagi sinasabi ng mundo, YOLO, you only live once, enjoy it. Listen, ilang years lang dito. There is eternity. Why don't you prepare for it? Hanga dito, mga, you only live once, enjoy it. Ba't hindi mo isipin ang eternidad? Yun ang paghandaan mo, hindi ito. Prepare for eternity. I'm not saying that when you work, you will be saved. Saved ka nang ibig ko lang sabihin, sa langit kasi, mga kapatid, merong recognition day. Dito sa lupa, nauuna ang recognition date, tapos graduation day. Tama ba? Kada nyo data, we're good. Recognition muna, di ba? Awarding. After that, graduation. Pagdating sa Kristiyano, graduation muna bago recognition. Agreduar ka pelang, matay ka pelang to, graduation yon. Pagdating sa langit, recognition. Eh kung yung mindset mo, you only live once, enjoy it, nagpakasasa ka, dali mo sa langit yan, mahihiya ka sa harapan ng Diyos. Wala ka wisdom eh. Pinaiturong ka ti panunot mo nga dakas. Imbes nga pinaiturong ka iti sa utiapo. Hello?
Oh, kayong mga workaholic, inuulit ko, those who are hungry for success, climbing the ladder of corporate world, and you are very competitive, hindi masama yan. Kailangan natin ng mga taong katulad ninyo. Kailangan ng Diyos, kailangan ng ministry. Pero kung hindi faithful ang puso mo, sayang na sayang na. Sayang. Alam mo, bilang pastor, nangihinayang kami minsan. Yung mga pinag-pray mo, pinagpala, tapos hindi naging faithful, nakakapanghinayang. Tapos makita mo yung mga faithful, sinasabi mo, Lord, sana sila na lang pinagpala mo. Are you with me? Oh. Number 2. Still alive? Eureka, kinantay mampelang no si bibiyag de gidi agbuy-buy at Zoom. Oh, buhay pa ba kayo diyan mga kapatid? Okay? Very good. Oh, number 2. Pangalawang test, wealth, power, and possession. Amen. That's good. Wealth, power, and possession. Wealth is kinabaknang. Power, turay. Possession, sanikwa. These are blessings. In fact, the Bible says in James 1:17, una na si Bible, basahan tayo man, go. Every good gift and every perfect gift is from and cometh down from the Father of lights, with whom is no variableness, neither shadow of turning. So maliwanag. Kanino daw galing ang yaman? Ang position, power, possession? From God. In one passage of this scripture, I paraphrases and it goes this way. Kunana, ti apo ti mangi-promote, ti apo ti mangi-demote. He has the power. Whoever is in position right now, God is in control. That's a blessing from the Lord. So yung iba, they enjoy it. Yun lang ang mindset. Pinagpala ka, enjoy it. Totoo naman. Nakalagay naman sa Bible. Sabi nga dun sa isang statement sa Bible, which richly giveth us all things to enjoy. Sabi nila, tignan mo, sabi ng Bible, richly giveth us all things to enjoy. O hindi ba? Binigay ng Diyos sa atin. Enjoy naman natin to. Nandyan na yan. Pero, mga kapatid, ang ating pinag-uusapang mensahe ngayon, ang pagsubok sa mga ine-enjoy mo. Yung ini-enjoy mo na yan, pagsubok din sa puso mo yan. It is a test. Why? Listen to me. It is terrible. Ano terrible? No terrible ko nam kakabsat kat it's so bad. It's so bad. It is terrible if, because of it, we can afford more evils. Di ba no, aduk kwartam? Listen, wealth gives us many options. Idi awang kwartam kakabsat, hanggang makagatang cellphone mo. Naimas turog mo. At awan cellphone nga rod kakabsat nga pagpuy-puyatam. Ngam no, ada kwartam nga minan. Remember this. Totoo to. No, ada kwartam, ada option mo eh. Iso nga ti kwarta kakabsat, ada power na eh. Di ba? O, idi awang kwartam kakabsat, siyempre, diretso kat kapilya. May ka makigimgimong. Idi aduk kwarta mong kakabsat, adut mabali mo papananat, aduk kwartam nga rudan. Money changes people. And I hope it will not happen to us. If it has happened, kat matamtamaan ka ita kakabsat, sapay ko matagpakumbaba ka, makonsensya ka mo ta, deta, intad ti apo deta, isut gapo na nga nayadayo ka kingkwana, oh come on. Agpanunot ka. See, you can do a lot of things when you have money. It's so terrible. You have money and because of that, you can afford evil. Maghatang mo ta kang ginahan nga arakan. Gaputa maghatang mo kang ginahan nga arak, you attract people who are rich and they gravitate to you. Why? Because of that. Abay, mag-ingat ka. Sabi ng Bible, wealth maketh many friends. Kung mayaman ka, marami kang kaibigan. Hindi sinabi sa Bible kung totoo o peke, basta marami ka daw kaibigan. Pag may pera ka, okay, mag-ingat ka. Kala DJ prodigal son, idi adu pela kwartana, apo, manso inom, adu kwartana, adut tumas asibay. Bakit?
Una ta, digiti maki-ride on. May pera yun. Punta tayo doon. Boss, pambira, naibos ni pulutan. Mga ka ba sa kapulo? Pera. May pera eh. Eh kung wala kang pera, hindi mo magagawa yon. Kaya ang pera neutral. Panubok kakabsat ti aduk kwartana. Sino ka takay ti aduk kwartana? Kita man takaambay mo, mukha bang maraming pera yan? Mukha ba? Oh. Amen kakabsat? No, aduk kwartayo ta bangko, agan anad kayo kakabsat, di kita pampanunutin yung ahin to no kastoy, ati kastoy, ay kastoy, ay kastoy. Ture ka, una umot pela ta tights mo ah. Una umpela di kita first fruit. Alam nyo, listen, maraming hindi nakakaintindi. Apay nga kastat pan ng tudyuta church yun. There are many reasons. Una sa lahat, pasasalamat mo sa Panginoon. Kung wala kang may pagpasalamat sa Diyos, huwag kang magbigay. You can give without loving, but you cannot love without giving. If you are not saved, no hamo ngayon sa lakan na katiapo, awan rason mong agyaman king kuana. Ngano in sa lakan na ka, you have all the reasons to thank God. Kat uray man paitid mo amin just to thank the Lord. It's not even enough to tell God, Lord, thank you for saving my soul. Oh, naintindihan nyo? Hindi lang yan. Ang pagbibigay, mga kapatid, kailangan sa ministry. Because the ministry cannot go around without around. How can we build a huge building like this if we were not taught to give sacrificially and love the church? Minahal na rin natin ang gawain ng Diyos eh. Hello ba mga kapatid? Are you still alive? Hindi lang yan. Ang pagbibigay, wisdom ng Diyos. Ang muna nga ti kinatao tayo alisto nga makalipat. Uray man lang ti babaan ti panangted kakabsat. Basta the blessing mo, malagip mo ko umuna ni Apo Diyos. Kat dim malipatan, gapo ka dayjay, giving ti tithes. Kaya kami ding pastor, pag may nag-abroad, pag may nakapasok na sa trabaho, yan ang una naming ipinapaalala. Bakit? Makakalimutan mo ang Diyos pag hindi ka cheerful giver. Kailangan ba ng Diyos ang pera mo? Hindi eh. Mayaman siya. If you don't want to give, wag lang. God has other ways to provide. Bakit? Ikaw ba yung may pera? Ikaw ang maglalakas loob, magyayabang sa Diyos. Anong may pagyayabang mo? Wala. God does not need your money. He's rich. But He wants your faithfulness. All He wants is your love. Parang, ang magulang, halimbawa, si Pastor John, pag binigyan ko yan ng gift, kailangan niya ba? Kaya niyang bilhin yun. Halimbawa, no gift to isuna to no birthday na ti Polo. Polo. Kaya na nagatangan. Pero anong kailangan niya? Hindi yung polo. Yung aking expression of love. Yun din sa giving eh. On the other hand, you cannot outgive God. When you are a cheerful giver, God blesses you in return. Naintindihan niyo ba mga kapatid? It's so terrible how that you see how money changes people. How money changes Christians. Even those who were very committed before, money changed them. Oh mga kapatid, beware you richy men, richy woman. Be careful. It is terrible when because of your wealth and power and possession, you cannot even go to church anymore. Sister, api awang ka di church di Domingo. Awang kami nagbantay ti balay, Brad. Adda nakam di balayo aya. Tamag na, pumanaw, no awang nagbantay. Oh. Samantalang kakabsat, to sa nga pamilya Mapan Robinson, maibati mo tabalay. Apay ni Robinson, kaya yung ibati tabalayo tap no pang kaijay. Apay ti church ti Apo, di yung maibati tabalayo kat umay kay nga pamilya. Sinong nangyari? Mga kapatid. Kita mo? Nung may bahay ka, sinasabi mo, Pastor, pag prema, dedicated ti balay. Oh yes, Lord, bless this house. You dedicate this house. Awan to kumbat papaspasamak dito nga ininom Apo, kada video okay, kadam amin, kasi dito kat naggapugan ka, paragan ka, dito agnaud dito Apo, anak mo,
Awang kumat makita kadakwada nga kakasday apo nga testimonyo. Apo sapay kuma, deti nga balay, agbalinto nga Bible Study Center. At apo, deti nga balay, impabulot mo lang. O, hindi kalpasan na kakabsat, nalipatan ng tiapo, aglam na may isan. Ano may magigimgimongan? Api di kayo may nakigimong, brother. Ado nga aming commitment ko. Commitment kanino? Sino ba yung taong yan na mas mahalaga pa kaysa sa Diyos? Na nagbigay sa'yo ng mga networks na yan. Alam mo ba kung sino man yung mga network mo ngayon, binigay din yan ng Panginoon eh. Hindi sila ang Diyos mo, wag mong gawing Diyos sila sa buhay mo. Isudat mangiluod king ka. If you make them the God of your life, they're not your God. God gave them to you. Stewardship yan. Maging tapat ka sa Diyos. Ang isudat, gapo na nga, di ka umay makigimong ang kakabsat. Are you with me? Amen. Oh. Sabi ni isang presidente sa Amerika, nalimutan ko yung pangalan, Abraham Lincoln yata. Sabi niya, lagay mo, basahin natin ha, nearly all men can stand in adversity. But if you want to test a man's character, give him power. And I will add, give him wealth, give him position. Watch his life. Watch his heart pag may pera na. That's a test. Tama ba? Test yan. Money tests our character. Wealth tests our character. Position tests our character. Nung wala kang trabaho, napaka-humble mo sa pastor. Nung may trabaho ka, naku, mayabang ka na. Di mo kahit agdalusiaran. Di mo kahit timabaunan. Bakit? Boss ako sa trabaho manager ako CEO. Ano kung CEO ka? Dito sa church, wala yan. Kalimutan mo yan. Because everyone is a servant. Yes. We are all servants here. We don't mind. Do you mind na ikaw ay manager sa opisina, naglilinis ka ng bowl ng church? Do you mind? Hello? Oh. Mga kapatid, praise God for this message. Ako, pastor, I praise God for this message na ma-share ko sa inyo kasi talaga kakabsat. Alam mo kung bakit? Dito Trinity Church na ita, pinagpapala eh. Ang ganda ng building natin. Mag-ingat din tayo, baka bilang church, makalimot din tayo. Kaya nga, praise God, may church planting tayo eh. Kung wala tayong church planting or the building tayo, we will deteriorate. Buti na lang may church planting tayo. Kaya kayo, pag sinasabi namin, hindi ag-soul winning, masadot ka. Alam mo, sa totoo lang, deta pa nag-soul winning kakabsat. Kung humanly speaking, deta programa nga mang gwardiya at puso tayo. Parang yung bata, pag marami kayong pera, you can buy everything you can for the child. Temptation yung hindi mo pagtatrabahuhin, hindi blessing sa kanya yun. Ganon din tayo. Pinagpala tayo ng Diyos, hindi tayo magsusoul win. Ay, hindi na blessing sa atin to. Kaya, I will also say to you, idihang ka pa yung blessed, nakakagagot kag soul winning. Amin na pa naman, the gospel tracks. Idi the blessing mo, adult networks mo, pinagpala ka, prinomote ka ng Panginoon sa trabaho, hindi ka na nagdadala ng gospel tracks. Bakit? Trabaho na lahat, tinatupag. Pera na, pagpapayaman at lahat-lahat. Oh. My question to you this morning is this. Do we have wealth? Posible kaya na meron tayong kayamanan o ari-arian that we love more than God? Posible kaya? Posible kaya na meron kang mga kaibigang mas mahal mo, network mo yan, kesa ang Diyos? Posible kaya na meron kang mga bagay-bagay sa buhay na mas mahalaga sa'yo kesa ang paglilingkod mo na sa Diyos? Posible kaya? Ikaw lang ang makakasagot niyan. That's between you and the Lord. Oh, are you with me? I add, sabi nga natin minsan, family is a blessing. Eh, hindi na yung iba eh. Nung walang anak, very faithful. Nung may anak, ginawang excuse yung bata, hindi na nag-church. Hindi na blessing. Eh dapat mga kapatid, pag may anak ka, thankful ka sa Panginoon. All the more reason ako ng Lord, itugot ko ti anak ko di church. Masapula Sabado pa lang, nakadigos kami, nakatutbrush kami, nakasukat kami.
Tapno tala na maturog, tala bumangon, diretsugam kapilyan. Hello? Ba't wala ka sa church? Yung anak ko kasi. Ba't hindi ka nakapag-church nung Sunday? Yung baby ko kasi. Posible kaya na Diyos mo na yung anak mo, kawawa ka naman. Paano isupply ng anak mo ang pangangailangan mo? Yun ang Diyos mo eh. Mananalangin ka sa, anak ko, inuna kita ngayon, ikaw ang mag-bless sa akin ha. Hindi ako nag-church. Ikaw ang magpala sa atin ha. Kawawa ka naman. Hello? Alam mo si Job, usually, we know about Job, his sufferings. Ano't amuyo kong Job? Alay, bagayo man ti amuyo kong Job, napukaw ti suffering, napukaw ti amin. Ano't napukaw king kuana? Kamelyo, ribu-ribu ti chay. Oxen. Ibig sabihin nung araw, siyang pinakamayaman. Basahin mong Job chapter 1, pinakamayaman. Pero alam mo, sa totoo lang, what we know of Job is his faithfulness during suffering. What is not often discussed is his faithfulness when he was still rich. Sa totoo lang, pag binasa mo, ilagay mo, Job chapter 1, 1-5. Basahin natin. Buhay ni Job. Bakit hindi nyo alam? There was a man in the land of Uz, whose name was Job. And that man was perfect and upright. Mahirap pong maging matuwid pag marami kang pera. Tanungin nyo ang mga mayayaman. Sabi ko sa inyo, pag marami kang pera, marami kang opsyon. Pag hindi mo binantayan ang puso mo, your heart will deceive you, temptations will surround you, isut mangyadayuking katiyapo. And one that feared God, yan ang itatak mo. Sa lahat ng bagay, mindful ka, may Diyos ka. Kaya alam mo, ang pinaka-worst na tao sa balat ng lupa, mga hindi naniniwala sa Diyos. Kung hindi ka naniniwalang may Diyos, paano ka magbe-base ng absolute rightness, absolute truth? Wala. Kasi ang basehan mo, animal, doon ka galing eh. Ang moral standard mo, animal. Kung naniniwala ka sa Diyos, ang moral standard mo, God. Yung mga hindi naniniwala sa Diyos, walang Diyos. Anong moral standard niya? Saan niya i-base? Anong tama at mali? Yung animal. Kasi doon daw siya galing. Tama ba ako? O, kung naniwala ka sa Diyos, ang moral standard mo, Diyos. Kaya yan si Job, one that feared God. Verse 2. O, tingnan nyo verse 2. And there were born unto him ilan? O, dami niyang anak. And ilang mga babae? So ilan lahat? 10. Sinong may 10 anak? Sinong 10 magkakapatid? Masaya, di ba? Yung mga anak na namin, tatatlo lang sila, pero ang saya namin. Nung nag-swimming kami, swimming pool, ay pambihira. Kahit kami-kami lang, ang saya-saya namin. Eh yung 10 anak pa kaya? Huwag lang mag-away-away. Verse 3. Oh, his substance also was 7,000 sheep. Mano nga karnero? O paunay kang kakapsat. Mano nga tapangganakan na, Brother Johnny? 7,000 a karnero, Brad. 500 yoke of. Paris yan. Ibig sabihin sa 1,000, 500 she-asses, and a very great household, so that this man was the greatest of all the men of the East. Aba, kung ganyan ka kayaman, magti-church ka pa kaya? May kikilalanin ka pa kayang pastor na sasabihin mo, may pastor, may mentor, may counselor, may advisor, may partner, may kikilalanin ka pa kayang pastor pag ikaw ay kasing yaman ni Job. Pero tignan natin, verse number 4. Ano sabi? His sons went and feasted in their houses. Yung mga anak, nagparty sila. Everyone his day. Aba, panganay, ikaw muna ngayon. Doon lahat ng mga magkakapatid. Pangalawa, next day. Ayun, no? Anong ginawa niya? He sent and called for their 3 sisters to eat and drink with them. Next, 5. And it was so, when the days of their feasting were gone about, tapos na, anong ginawa ni Job? He sent and sanctified them. Naalala niya ang Diyos. And rose up early in the morning and offered burnt offering. According to the number, isa-isa pinag-offer niya. For Job said, it may be that my sons have sinned and cursed God in their hearts. Thus did Job. Sabi niya, mga anak ko, bata yan. Baka nakalimot sila sa Diyos. I ask forgiveness in their behalf. Napakatinding tao.
Oh, we need that kind of man in the church. A Job who is not only faithful in times of suffering, but a Job who is faithful when he is wealthy and blessed. Next, it is terrible. Are you still there? It is terrible when we enjoy our blessings, but no longer enjoy our fellowship with the giver of the blessing. Di ka ag-devotionan. Di ka ag-kararagan. Idi awang trabaho, idi awang kwartam, nakasasidig ka ti Apo. That's usually the case. No may ka makigimong, umuna pela nga kanta, agsangsangit kan. Idi blessed kan, nakaupat na kantang kakabsat, nakatungangalat pa. Bakit? May pera mayaman Alam mo kung sino. Nung walang hirap na hirap, nagsisimula pa lang ang pastor mag-preach, ganadong-ganado, amen, amen, amen. Pero may nga makabless ti message ti pastor. Idi adong kwartanan, kaslahan na sumsumrad ti message, apay, kaslahan na kailangan ng kakabsat ti preaching. Bakit? May pera Mga kapatid, bato-bato sa langit, ang tamaan kahit magalit. I have nothing to lose. Wala akong pakialam. Pastor ako I have to preach the word of God. Kung ayaw mo lang. Bakit? You will face God someday. Ilagay mo yung Ecclesiastes 11:9. Ecclesiastes 11:9. Maraming tao kasi ang katwiran sa buhay, you only live once, enjoy it. Tama naman yun. Pero not to the point. Nga isot paglami isam nga di ka makikimgimungan. Ayun. Rejoice, O young men. Sa totoo lang, ang pagiging kabataan, temptation din yan. Isang point yan, that deserves another telling and explanation. Rejoice, O young men, in thy youth, and let thy heart cheer thee in the days of thy youth. Walk in the ways of thine heart. Yung gusto ng puso mo, gawin mo. In the sight of thine eyes, lahat ng makita mong gusto mo, gawin mo. Pero, ito, but, know thou that for all these things, God will bring thee to judgment. Sige lang. Ayaw mo mag-church? Naglalakwat ka, aldaw ti Domingo? Go ahead. May pera ka Pero alalahanin mo to, isang araw, magbibigay sulit ka sa harapan ng Diyos. Kung save ka. Kung hindi ka save, kay Diablo ka magbibigay sulit. Pero kung save ka, sa Diyos ka magbibigay sulit. Kaya anong ibig sabihin? Wisdom. Hindi wisdom the worldly, kundi godly wisdom ang kailangan mo. Moderation. Kailangan kakabsat. Iset mo tapusom nga, Apo ko na, uray ka sa nunto ka tigabak nang kunagat, I will remain humble. I will keep myself in touch with you, with my church, with my pastor. Kasi sila ang guardian sa buhay ko, Lord. Kung wala sila, talagang I am left on my own and I have the tendency, I'm vulnerable to go on my own to do what I want. Kasi wala na akong accountability sa isang leader na siyang mag-guide sa akin. Ako na ang boss ng buhay ko. Lord, ayokong mangyari yun sa akin. Kayo man ding parents, di ba? Ayaw yung mangyari sa anak niyo yun. 1 Timothy 6:17. Ano sabi ng Bible? Charge them that are rich. Bumili na kayo ng charger ngayon pa lang. Charge them that are rich in this world. Tingnan nyo Sa Bible kasi iba yung mayaman sa mundo, iba yung mayaman sa langit. Maganda na yung mayaman ka na sa langit, pinagpala ka pa sa mundong ito. Pero ito, charge them that are rich, that they be not high-minded. Hangking amin nga na nga ito, unay titingin nyo sa sarili nyo. Mag-humble kayo sa Panginoon, lalo na sa kanyang mga lingkod. Hindi ko sinasabi ito para itaas kong aking sarili. Kung ayaw mo mag-humble, huwag lang, humanap ka ng pastor na pwede kang mag-humble. Pero sinasabi ko sa'yo, ang pastor ay binigay ng Diyos, guardian sa buhay mo. Watchman overseer. Ano't overseer? Isut mangkit kita king ka. Tapos, do not trust in uncertain riches. I want you to know, riches are not forever. Riches come and go. Ape, deta kwarta nga, dahin ta imam ita. Namin ado nga limasat ta imam, deta nga kwartan. Han. Tattalang deta ito na igasto mo awanan sa balin itong imat yanan.
But in the living God, who giveth us richly all things to enjoy. Kaya alam nyo pagkaminsan, pag pinagpapala ka ng Diyos, yun yung message natin. Dumarating ang suffering, just to humble us, to correct us, to neutralize our emotions and mind. Para ma-realize natin na kahit ang yaman-yaman mo na, parang walang kwenta yun. Kasi you have a big problem. It's so terrible. God wants us to enjoy His blessings, but He wants us to be faithful to Him. Oh, lastly, are you still there? It is terrible when because of our wealth and possession, we think that we don't need God anymore. That's always the tendency, folks. Sinong mas nakakaramdam ang pangangailangan niya sa tulong ng Diyos? Yung walang-wala o yung meron-meron? Ulitin ko, yung walang-wala o meron-meron? Yung meron-meron. In reality, sino ti nalaklaka nga ya si Digti Apo? Deti aduk kwarta na, tinapintas trabaho na, ada posisyon na, uno dete talagang agkarkarigatan. Sino't nalaklaka nga ya si Digti Apo? As a soul winner, bilang isang preacher, marami akong nakakausap na pag sinishare mo yung gospel, agtangad-tangad, but as if hana sumusumruk king kwa na di bagbagam. You know why? I don't need that. Hindi ko kailangan yan. Pero pumunta ka dun sa mga talagang, punta ka sa ospital, yung may cancer, yung may nasa stage 6 ang cancer niya. Kausapin mo yan. Makikinig. Punta ka sa jail. Punta na ba kayo sa jail? Mag-share ka ng gospel doon sa jail. Hindi nakabalod. Adayot pamilyana, na-realize niya na yung consequence ng kanyang ginawa, ipangaral mo ang Diyos sa kanila, nakikinig. Actually, nung ini-invite nga ako, nung kaibigan ni Tita Beng, mag-preach doon sa mga, mga nasa probation, mas na-enjoy, ito hindi sa comparison na masama ha, parang mas enjoy pa silang kausap. Bakit? Pag nag-good morning ako, good morning, sabay-sabay. Good morning, sir. Masaya ba kayo? Yes, sir. Sabay-sabay. Dito, good morning. Bakit? Wala kayo sa jail eh. Wala kayo sa ospital eh. May pera kayo eh. Mayaman kayo eh. May trabaho kayo eh. Masaklap. It's terrible. Hello? Kung minsan, mas mahirap kausapin yung matagumpay at masagana sa buhay. Punta kayo sa Australia. Nagrigat itima pa nag-house to house. Yung ginagawa natin dito, ay gawin mo doon. You don't get the same results. Dito, pag pumunta ka, papasukin ka ng tao, makikinig sa'yo, may invite mo pa yan. At dapela way na nga makita ng I need God, lumapit siya sa Diyos, may link po iso na tiyapo. Punta ka sa Australia, sa Canada lalo na. Ang yaman ng tao doon, may pera doon. Oh, di ba? Their money is their God. Their house is their God. Their savings are their God. Yun na, di ba? They enjoy life. So, the tendency is they become atheists. Look at those progressive countries. Nung una, walang-wala yan. Ang Amerika, ang pundasyon yan, Diyos. Sa pera nila, in God we trust. Abay, nung pinagpalang Amerika, naglabasan ng mga atheist. Ang dami, di ba? Walang atheist nung araw. Ang mga founding fathers ng Amerika, mga Bible believers yan. Mga Bible believers. Karamihan ng presidente sa Amerika, Bible believers. Hindi parang sa Pilipinas na Katoliko. Sa Amerika, karamihan, Bible believers. Pero look what's happening. Naglabasan ng mga atheist. Gumanda bang Amerika? Umangit. Bakit? Bay, magmamarcha, pupunta sa kung saan-saan, kung ano-anong damit, nakalabos, kadamin. Sinong nangyari? Ngayon, kausapin mo yan. Yeah, you talk to an American. Wala, hindi makikinig. Bakit? Their man is their God. Except otherwise, kung yung taong yan, matagumpay sa buhay, masagana, mayaman, pero receptive sa Diyos, may takot sa Diyos. Yung bang, siya yung tao na
Mayaman siya, pero kinikilala niya na ang Diyos siyang nagbigay ng lahat. Na yung kanyang pagpapala, hindi dahil deserve niya yun. Hindi lang dahil masipag siya, kundi biyaya talaga ng Panginoon. Abay, masarap kausap yung ganyang tao. Pagdating sa Biblia. Tama hindi? Tanong, ikaw ba masarap kausap pagdating sa Biblia? Ngayong, halimbawa, may pera ka na, mayaman ka na, may posisyon ka na, nakikinig ka pa ba sa preaching? Nagtitake note ka pa ba? Oh. Kung minsan mas receptive pa yung tao na hirap sa buhay. Again, what is the issue? Is it money? No, money is neutral. Is it wealth? Possession? What is the issue? The issue is the heart. It is the heart. So, watch out, rich men. Maganda ka-abay mo, watch out, rich men. Kunyari, mayaman yan. Oh. Let us dedicate our lives and our possessions and allow Him to direct our hearts. Jak tadlaw kakabsat, umaldaw gaya man. Tumakdir tayo amin. But I hope you enjoyed the message. Masarap ba? Maanghang? Kulang nga kulang. Kulang pa yung anghang niya. Mas maanghang pa dapat. Oh, ulit natin sa next Sunday, tutuloy ko to. Every head be bowed, every eye be closed. Kahit kayong mga nasa Facebook, tumayo kayo. Okay? Zoom, stand up. Bow your head. Let's have this moment of prayer and realization. Kararag tayo kabsat. Lord God, thank you for our message today. Unayin apo. Nagiti naglabas nga series, we talk about suffering. Nga makasuot ti biyag mi. And we were admonished to be faithful in our suffering. Pero it's the other kind of test. It's the other phase of testing and trial. It's about enjoyment of life. Kat agpay so apo, pakawanan na kami, kas jaylangan ti kaalis tumi apo nga nakalipat, dagiti sasaom, dagiti commitment making ka apo. Idi awanan kami, apo kararag kam nga kararag, apo noblesan na kam to, faithful to giving, kanay nakto magigimong, kastoy. But Lord, we are warned today, just like how you warned the Israelites, that they should not forget God. Every head be bowed, every eye be closed. Talk to God right now. Talk to God. Nakisarita ti Apo king ka, di preaching, it's your turn nga kasarita mo ti Apo ita. Ask for His forgiveness. No inpalubos mo, nga di pusom, inalilaw na ka. No idigiti, sulisog ti aglawlaw, ti jablo, inalilaw na ka. Get right with God. Get right with God. Dawatam ti tulong na, nang nangruna, ask for His wisdom, how to be a good manager and a steward of all His blessings. Kat pabarwem deta commitment mo ti Apo itagat kunam, Lord, I would like to rededicate my life to you and renew my commitment to you. You gave me my job. You gave me my source of income. Ikaw yan, this is my resource. You gave me opportunity to study. You gave me my family, my savings. You gave me everything, Lord. More than what I needed, more than what I asked, more than what I wanted. I pray that you help me to become faithful to you. Kada kay nga data abroad, Apo, finulfill mo ti prayer ko nga naka-abroad, itatadak ti abroad, tulungan nag-faithful king ka, Apo. Thank you so much, Lord. Si didingag ka, kadagiti kararag ti puso mi ita. At Apo Diyos, agyaman kami kadetoy nga makapariing nga pamalagip. Dati pa nakailibay mi Apo Diyos. Thank you in Jesus' name. All of God's people say, I've been blessed. I have been blessed. I have been blessed. Okay? I have been blessed. Ano to? We have 1,043 in attendance. Ang ko na-acknowledge, but we have a lot of folks on Facebook right now. Okay, from San Nicolas, Elaine Visitacion, Canada, Singapore, Cecilia Cuin,
Vancouver, Aurea Salakop, Kona, Hawaii. Ma'am Madeline. Okay, Febily Martinez, Hawaii. From Madiladig, Tita Alma. CJ of Hawaii, Canada, Virginia sa Dueste. Marami pa tayo dito. Ninang Erlinda Delotter, Francisca Guerrero, Danny Velasco, Goldie Mosberg, Julie Maramag, Rosel Udaundo, Willie Cadjente, Ma'am Pans Giang, Christy Dirden, Luisa Burgon, Jimmy Paz, Florante Tangonan, Alan Apalis of Oman, Anthony Bacod, Kayla Laurelio, Creselda Paclob, Eli Tagliben, Mardanog, Emilita Grande, Spain. Amen. La Union, Lorly Tangunan. From Hawaii, Dolorosa Agunoy. Gataran, Venus Asuncion. Uy, praise God. 2 beses ko nang naibasa ang pangalan mo. And other families. Thank you for watching. I have been blessed. When He moves among us, all that He does, all of His mercy and all of His love, and all the writer would run every day, even His words could never contain how I've been blessed. Warm in the winter, flowers that spring, laughter of summer, the changing of leaves, foods on my table, good place to sleep, clothes on my back, and shoes on my feet. I have been blessed. I have been blessed. God's so good to me. Precious are His thoughts of you and me. No way I could count them. There's not enough time. So I just thank Him for being so kind. God has been good, so good. Amen. I have been blessed. Sing the song from your heart. Warm in the winter, flowers that spring, the changing of leaves, foods on my table, good place to sleep, clothes on my back, and shoes on my feet. I have been blessed. I have been blessed. God's so good to me. Precious are His thoughts of you and me. No way I could count them. There's not enough time. So I'll just thank Him for being so kind. God has been good, so good. I have been blessed. Arms that can raise, a voice that can talk, hands that can wash, legs that can walk, ears that can listen, eyes that can see. I've got to praise Him as long as I breathe. I have been blessed. Come on. Father and mother, nurtured and raised, sisters and brothers, memories made, our pastor to lead us, the altar to pray, stripes that can heal, the blood that still saves. I have been blessed. I have been blessed. That's so good to me. Precious are His thoughts of you and me. No way I could count them. There's not enough time. So I just thank Him for being so kind. God has
place where He hides me under His wings. It's not just a song, it's the reason I sing. I have been blessed. I have been blessed, that's so good to me. Precious are His thoughts on you and me. No way I could count it, there's not enough time. So I just thank Him for being so kind. God has been good, so good. One more time, chorus please. I have been blessed, God so good to me. Precious are His thoughts of you and me. No way I could count them, there's not enough time. So I just thank Him for being so kind. God has been good, so good. I have been blessed. God has been good, so good. I have been blessed. Oh, praise the Lord. Amen. What Pastor a Joe. powerful message. Go ahead, Thank Pastor you, Joe. Pastor. Deti. Thank you. Tunumalim kakabsat, deta outreach tayo. Pangaasiyo ag-report kay dito iti alas 2 tap ditikas na makapag-reach tayo. Thank you very much. So open the door, tapno mabalinda nga mapan, agkita intaw naglukatam tari daw, lukatam dagijeri daw. Katakay nga ampay nakakita ti building, inkay dingato kakabsat tapno ma-apresyaryo kan may kararagyo. For those around the world who would like to partner with us, there's lot of needs. Maybe or perhaps God can use you to partner with us with His blessings. God bless you. Thank you very much. Lord, dismiss us with your blessings. Thank you, ti adu apo nga kinaimbag mo. God's been good. That's we can never deny. Whatever we have, whoever we are right now, is all because of your love. Not because we deserve it, Lord. Imga po tayo ayatin na kaming anak mo. Thank you, O God. An ko mga digiti nga blessing, iti mangyadayo kadakamgan ka. Digito ikot test apo, katno digito itid mo, may we be able to pass the test, dear God. Kat maragsakan ka kumanga ng itid kada kami, digiti trabaho mi, digiti sanikwa kan resources mi, gaputaam mo mi nga aramaten ida, nga mangidaydayaw apo, kat hanga digito iti daydayawan mi. Ala po, thank you again. Nagdakila pa malagip dahi ti kadakam ita. Kwam ti gloria kan dayaw. In Jesus' name, everyone says, Amen. Amen. Iti paglaan nyo kakabsat kasi naka-close dito eh. So, if you want to go, just go ahead. Around. Iti kitchen tayo, pagkikita tayo dyan. Okay? Engineer, don't open that. Maperdita tiles nga pagulyan. Iso ngayon pamiletahan na mabali na pagnaan dita kasi di kita tiles malikyat. Dito pag naan nyo no kaya diyot mabandingato. Dito bangir.